Hello, good morning po. Ayan. Hello, sound test. Ayan, good morning po. Good morning. Welcome back. Welcome sa aking live. Welcome back talaga. Hello po. Welcome sa aking live. Tres Maria's Farm from Bicol, Sorsogon. Good morning. Thank you po sa lahat ng tumuso kay Sir Eric Dacoya, Sis Love Shop, Mix Vlog, Sis Jed, Sir Wells, Sis Sweet, Sis IP, Ilocanang Pobre. Ayan, thank you so much po, Sir Brad. Thank you. Good morning po, Sir Brad. Good evening or good morning there. Sweet. Good morning, Sisi, Lola, thank you. Ayan, salamat po ng marami sa lahat ng naandyan. Sa lahat pong tumamsak, thank you so much po. Nakikita ba ako? Nakikita ba yung beauty ko dyan? Ayan yung isang sipi ko na andun pa rin kay Sis Jed. Nakalive pa rin siya. Ayan, salamat po ng marami sa inyo dyan, guys. Happy Thursday, everyone. Thank you, Sir Brad. Share ko lang po yung aking live. Ayan. Salamat sa lahat na inaandyan. Sinishare ko lang yung aking live, mga love.
Kakasakaling merong magmarites, i-share natin sa FB. Ito ba yung BGM ko ng isang araw? Parang iba. Limot ko na kung ito yun. Hindi ko natandaan kasi na-save. Ano ba yan? Nagluloko na ng CP ko. Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na. Bakit hindi ko mapuntahan yung channel ko? My God, ano ba yan? Nagluloko na naman ang CP ko, guys. Hindi ko naman mapuntahan yung aking channel. Dito sa kabilang CP. Bakit ganito? OMG. Kailangan ba talaga laging nagluluko? Laging nagluluko na lang. Jonel sa Gyno. Every time na magla-live ako, ganito talaga lagi yung scenario. Yung scenario, guys, lagi nagluluko ang CP ko. Hindi ko tuloy makita kung sino yung mga naandyan. Ayan, salamat po CC Loving Sky Mix Vlog. Thank you, Sis Bittersweet. Salamat. Madam Cascade, good morning. Parang jowa lang yan, nagluloko din. Agoy. Tama, Madam Jen. Oo nga eh. Huwag tayong pakasiguro, di ba? Kung akala mo, kayong-kayo na. Yun pala. Meron ding iba. Madam, thank you so much po. Sis Loving Sky Mix Vlog. Thank you. Bittersweet. Ayan, tawang-tawa siya. Diba? Nakarelate. Sino ba yung nakarelate dyan? Marami ba? Paano kita mabibigyan ng hagdan? Hindi ako naka-live stream. Doon na lang sa live mo. Mamaya, mag-live ka ulit. Doon naman tayo magpasaway. DJ Jonel sa Gyno. Sikang ha, ilista ko muna yung masok. Sino to si Wilms Wonder? Sa Gyno Remix. Galing to sa sis, Jet? Tika lang po. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Ayan, may binaba pong bahay dyan si Sis Jed. Yung gusto pong sumilip, pasilip po sa kanyang short video ata yan. Remix. Pasilip sa gusto. Baka meron kayong makita dyan. Sis Sis Loving Sky Mix Vlog. Malapit ka na ata, Sis Mamoni, no? Ang sipag mo mag-live. Madam, thank you po, Madam. Sayaw-sayaw muna kayo dyan. Habang naglilista pa ako dito sa mga pautang. Ayan, si Daisy Ang. Tamsak, mega love shout out to all. Ayan, mega love shout out din sa UNCC. Mega loud, shout out. Diba? Sanay tayo ng mega love. Dapat na loud. Tweet! Tweet, tweet! Si Sweet! Thank you po, Six Eyes na naandyan. Nag-ano na ba? Nag-end live na si Sis, ano na siya. This is Jed. Nandun yung isa ko eh. Di ko pa na-post kay Athar sa community. Haha. Hayaan mo na yun. Hi, Nam NC. Nam NC, hello. Mega love shout out, Nam. Thank you so much sa patamsak, Nam NC. Grabe pawis ko sa kakasayaw habang naka-live. Agoy! Sana all pinawisan. Busnam NC, hello! Sabi ni Sis Daisy Ang. Daisy, mega love shout out. Good morning! Sabi ni Nam NC. Good morning po sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagbisita sa live ni Tres M. Thank you. Mama Juliet. Hello, Mama Juliet. Kumusta na, Mama Juliet? Namiss na kita. Bihira ka mag-live, Mama Juliet. Sis Transgender, Sisi Ina. Salamat. Mega love shout out, Sis Tres Maria's Farm. Thumbs up. Ayan. Thank you, Mama Juliet. Sis Transgender. Ito, mabuti, ayan. Busy lang, kuskus kubita. Parang nakikigaya ka, parang term yan ni Sis Transgender. Yung kuskus kubita. Nakikigaya ka na rin, Nam NC. Ang alam ko, hindi ka nagkukuskus ng kubita, namumundo ka. Thank you po sa lahat ng naandyan. Balik na ako mag-live. Meron na akong internet. Ayan. Okay, Mama Juliet. Mag-live ka na para makasampay din kami sa'yo. Kasi matagal kang hindi nag-live eh. Namiss ka namin. Tambay ko lang to sa laki si BC Kuskus. Nagkukuskus ka rin? Gubita rin ba yung kinukuskus mo dyan, Sis Transgender? Sipag yarn. Sabi ni Sis Daisy Ang. BG muna ako, sis. Ayan, sabi ni Sis Jed. Sige lang, sis. Salamat sa pabidyo nyo dyan. Thank you po. Sis Daisy Ang. Sis Daisy Ang, mega love shout out. Sabi ni Sis Transgender. Madam, salamat. Sisi Transgender, Mama Juliet. Hello, good morning. Ma'am, at Juliet Chadap, Mangobad, mega love shout out. Sabi ni Sis Transgender. Madam Cascade, hello from Sis Daisy Ang. Mega shout out everyone. Sabi ni Madam Cascade. Thank you po. Salamat sa lahat na andyan. Good morning mga lalabs.
Sabi ni sis transgender. Pag sinabi mga lalabs guys, ibig sabihin lahat na. Lahat na naandyan, lahat mga loves, di ba? Good morning mga lalabs. Hello DC Ang. Hello DC Ang. Kumusta? Sabi ni Madam. Parang nagpuputol-putol ang aking sound, ang boses ko dito. Good morning everyone from Mama Juliet. Good morning rin, sabi ni Madam Koskay. Di ako pwede dalhin lapis sa Di ko pwede dalhin lapis sa laba. Dami abubot, kaya di mo na makadot-dot. Oo, okay lang yan, sisi. Hindi pwedeng dalhin yan, mamaya mabasa yan. Paano na ang ano natin? Paano na ang YT kapag nabasa si Lapi? Sisi Bittersweet, thank you so much. Pwede naman kayong sumayaw muna. Mag-exercise muna tayo. Kalimutan ko, may kape pala ako dito. Kape tayo, guys. With happiness. One, two, three, come on! Ayan, Sisi Maxine Vlogs. Mega love shout out, Sisi. Kumusta? Kumusta tayo dyan, sis? Ngayon lang kita nakita, sis, Maxine. Ano ba yung pinagkakaabalahan natin? Sinulit ba yung bakasyon? Sir Brad! Ayan, may binaba akong link sa Sir Brad. Pwede pong pasuyo. Padikit kay Sir Brad. Hello everyone from Maxine Vlog. Puntahan muna natin si Sis Jen, yung nakasabit, kasi hindi ko pa napuntahan. Diyan ka lang, dito lang ako. Haha. Sabi ni Sis Transgender. Ayan, sige lang Sisi, diyan ka lang. At dito lang din ako hanggang mamayang alauna. Pag ako na boring, kakanta ako para umulan. Kahit hindi pa pang malakasan yung ating buses. Kakaibang kape ko. Ayan, sabi ni Sis Jed. With ano to? Ano to? Ano yung kasama na yun? Gawa lang ako kape. Ayan. Ano mo rin ako, Sisi? Damay mo rin ba? With may halong happiness. Ayan, dito na ako sa iyong short video. Sis Jed. Sa iyong kape. Agoy, di na naman ako makapag-iwan ng bakas. I-heart ko lang to. Nagahang din yung keypad ko. Kaya. Mama Juliet, salamat po ng marami. Hanap ako Mama Juliet ng mo. Video mo, iba ako. Guys, pasuyo po sa binabang link ni Sir Brad at saka kay Sis Jed, yung nakasabit. Ayan. Thank you po. Ginaya ko lang si Bittersweet sa kape. Oo nga, ano yun? Si Cheerios mo doon? Ano yun? Potato? Hindi ko nabasa na maayos. Akala ko chippy. Kakaibang kape ko, sabi niya. Piatos, piatos. Yung yung si Cheerios mo doon. Ayan, salamat po sa lahat na naandyan. Done watching sa nakapin. Sabi ni Sis Maxine Vlog. Haha, umulan na dito. Di pa nga ako kumakanta, umuulan na dyan. Grabe naman. Ayan, dikit lang guys. Balikan ko kayo with
Ano yan? Hugs. Sabi ni Sis Jed. Ayan. Yatos. Oo nga. Ayan. Tawang-tawa si Sis, bittersweet. Kasi nag-iba na yung flavor ng ano niya, kape. Ano na, with happiness na. Thank you po, Mama Juliet. Salamat. Salamat po sa lahat ng naandyan. Mag-stay. Thank you so much. Thank you po sa lahat. Kakaiba ang lasa. Kakaiba ba yung lasa? Ano yung lasa? Bitter? Juliet, thanks. Balikan kita. Rest ko muna ang main ko. Ayan. Kasi bagong ano lang, kaka-end live nga pa lang po, Mama Juliet. Sis Che. 1, 2, 3, come on. Sisi Maxine Vlog. Salamat, Sisi. Wala ka dyan upcoming premiere, Sis Maxine? Asa na yung kay Sir Brad? Isabit natin. Tapos na ata kayo kay Sis Jed. Asa na yung kay Sir Brad? Nawawala. Ayan. Ipalit na natin si Sir Brad, mga loves. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Mabait po yan si Sir Brad. Ayan. Kapag nakikita kayong napunta sa live niya or kahit sa short video niya, pupuntahan kayo niyan kapag kayo ay naka-live. My si Uragon Sheng, Micah Tres Marias, number 2, Dos, aka Dots. Micah Dos Hermanas. Blessed Thursday to all. Ayan. Busy ka kasi, Dos. Ipapakantahin sana kita ngayon. Kape tayo, guys. Pang ano daw? Hindi ko mabasa dito sa akin eh. Kailangan ko talaga mag-refresh. Kape tayo guys. Pang 4. Ano daw? Hala, naka-4 na kape ka na ngayong umaga. Ako pangalawa pa lang. Agoy, dami gawain. Yun lang. Pag nasa Spain ka na, saka ka makagwelo. Araw-araw, lagi kang mag-live. Kumusta naman yung beauty ko dyan? Magayon ba? Nailing ba dyan ang gayon ko? Ang liit, no? Narin kita magala. Gala kita sa Legazpi, Dos. Punta tayo sa Skyran, sa Mayon. Mayon, Skyran. Ayan, puntahan ko muna si Sir Brad. Mga loves, papunta po doon sa binaba na ni Sir Brad. Link. Yung bahay niya, yung binaba niya. Madam, salamat madam. Then watch Sir Brad to your short video. Dan sa nakapin, sabi ni Sis Jed.
OTW Juliet, sabi ni Sis Jed. Thank you, Sis Bittersweet. Hello, Sir JFC. Good morning, sir. Tapos ka na po mag-live? Thank you po. Salamat. Sis Bittersweet. Di ba meron ka upcoming premiere? Ika lang. Ika lang ha. Hanapin ko muna yung ni Mama Juliet. Hello, Sis Stress. Ayan. Hello din po, Sir JFC. Good morning. Salamat po. Thank you, Sis Dos. Tambay mo lang, Dos, yung yung cellphone mo dyan. Tambay mo lang ba? Habang nagmimikos-mikos ka dyan sa mansion ni Tita. Kate Lane, word. Manay Sisi SMB, good morning, Manay. Salamat po sa pagbisita sa bahay ni Tres. Thank you so much. Maray na aga man po sa imo Manay Sisi SMB. Ang magayon na kamukha ni sino yun? Kamukha ni Nakalimutan ko tuloy. Basta magayon siya. Kapatid Panalo, mega love shout out kapatid. Good morning. Salamat po. Kamukha si Manay SMB ni sino nga yun? Sinabi ko yun, di ba? Sa live mo, Manay Sisi. Nakalimutan ko na tuloy. Ayan, maray na umaga. Sabi ni Sis Jed. Ayan, good morning. Maray na aga. Ganon. Naka-live si Sis Dit? Naka-live si Sis Dit. Naka-live pala siya. Hindi natin alam. Yan tuloy. Paano ko siya matambayan? Ginagamit ko yung CP. Salamat Manay SMB sa pagbisita po sa live ni Tres M. Hello, Manay Inday Jig channel. Hello, sis Inday Jig. Thank you sa pagbisita, Sisi. Shout out host. Good morning. Nasa harang pa. Ayan, nasa harang pa pala. Hindi pa ako naririnig. Ayan. Ano daw? Ang Team Marites, puro secret na nagla-live. Kaya nagkakagulatan. Oo nga di ba? Walang nagsabi. Hindi siya nagsabi na magla-live siya. Di ba ako kasi, yung schedule ko is, TTS. Tuesday, Thursday, and Saturday.
So, ayan. Dapat mga Monday at saka, ano yan, Wednesday. Ganon. Ayan. Nag-scroll ako eh, kasi hinahanap ko yung bahay ni Mama Juliet. Nakita ko, naka-live si sis, dit. Ayan, salamat po. Inday J Channel. Hello, sis. Salamat ng marami. Hello, beautiful host. Watching from Abu Dhabi. Oh, sana all. Lahat nasa ano sila. Hello, kumusta na? Okay lang po, sis. Ito, medyo maganda pa rin. Salamat sa pagbisita, sis Inday G Channel. Hindi ko na tsatsambahan yung live mo minsan. Si Manay, Manay Edna lang yung nakita ko. Kaya lang, minsan, hating gabi na siya nagla-live. Patulog na ako. Ginagawa ko, tinatamsakan ko lang. Dito na ako, makamlabas na sa... dito na ako. Nakalabas na ako sa ads. Sayang rin kasi pag ni-skip ko. Oo, sisi, huwag mong skip. Sayang. Ayan, salamat. Salamat, sis Inday G Channel. Mga lalabs, yung hindi pa po dikit dyan kay sis Inday. Ang dami yung Inday ha. Inday Mirna, Inday Marie, Inday G. Ayan. Yung hindi pa po dyan nakadikit kay sis Inday G. Padikit po mga loves. Ayan, di ba sis IP, doon din si Iho mo sa Abu Dhabi? Ang dami nyo dyan ha, pati si Mama La, nasa Abu Dhabi din ata, Dubai. Yung Abu Dhabi ba, hindi ba Dubai yon, hindi ba? Or magkaratig lang? Thank you sis, pa-burger, ayan. Salamat sa pa-burger naman dyan. Salamat sa pa-burger, Dos. Thank you so much. Sir GFC, thank you. Ang tagal ko makuha yung ni Mama Juliet. Ayan po, patusok po sa upcoming premiere ni Mama Juliet, yung aking channel member, mga loves. Sana all. Sana all. Ayan, salamat, Dos. Baka mapunuan na yung kulang ko. Kasi kulang pa eh. Akala ko, pumasok na sa AdSense ko. Hindi pa pala. Bakit sa labas? Nasa na ako? May 140 na ako. Bakit sa Google AdSense? Wala pa. Hindi pa kumpleto. Why? Bakit? Abu Dhabi is the capital of the Dubai? Ganon? Okay. Hi, Sisi Anthony. Salamat sa patamsak. Sana all. Haha. Ayan, ads daw. Capital of the, Dubai? May C kahit hindi burger sa akin, pwede na Canton. Sabi ni Sir Anthony. Sabi ni Sis Inday, maaga pa ang live mo kasi sa amin, 6:35 a.m. pa lang dito. Ayan. Natutulog ka pa niyan, Sis Inday? Shout out po sa lahat. Busy ang Dos. Yun. Ang natira dito si Tres. Tres Marias yung aming pangalan kasi nga, pinangalan ko yun sa aming tatlo. Tres Marias Farm. Kaya lang, wala sila. Kaya ako lang mag-isa. Kaya yung profile pic ko dyan, ako na lang. Dati tatlo kami. Nag-aararo ang Dos. Uy. Anong inaararo mo dyan? Mega love shout out sa lahat. Sabi ni Sir Anthony. Si Iring Edna Buesta, tulog pa. Ay, goy. Oo, maaga pa doon. Sa ano din ba siya? Abu Dhabi ba? Pa rin ba siya? Or Hong Kong? Ano daw? Sabi ni Madam, tambay lang. Salamat, Madam, sa patambay. Haha, Ma'am Jed. Maya ang live ko kasi nagbakasyon ang boss namin, sabi ni Sis Jed. Yes, galing sa akin si Wilms. Sana ba ako nagbabasa? My God! Nawawala akit! Aragoy!
Ayan no, nagluluko ang CP ko. Pumunta siya sa pinaka-first. Saan na ba ako kasi? Limutan ko na tuloy. Asan na ba yun? Dito ako kay Sis Inday G. Si Iring Edna Buesa, tulog pa yun. Sir JFC, salamat. Haha, Sir Anthony. Sabi ni Dos, sabi ni Maisy Oragon Cheng. Yes, Dai, Tres Marias, Dubai and Abu Dhabi, UAE. UAE, same. Oo nga. Aragoy. Maisy, good morning. Sabi ni Sir Anthony. Yes, Abu Dhabi is the capital of UAE. UAE. Ayun, baliktad si Tres. Pero Dubai ang sikat. I've been there before. Yun, sana all, sis Jed. Nakapunta na ng Dubai. Kami hanggang ano lang, planetang Mars. Ayan, salamat sa paharang, sis Jan Emily. Inday G, aba, may ads ka ulit. Oo, sis Inday. Ayan, tapos na po ba? Sabi na bang link ni Sir Brad? Sino na po ba yung tumusok at dumikit kay Sir Brad? Isabit ko si Mama Juliet. Asan na ba yun yung binaba ko? Bakit nagsulo si nagsusulo si sis Dit? Hindi siya nagpasabi na magla-live pala siya. Ayun tuloy, magkasabay kami. Hindi ko siya mapuntahan. Ayan, patamsak po sa upcoming premiere ni Mama Juliet, mga loves. Nangangalay na naman akit. DJ Boya, True Idol. Ayan, natawa si Bittersweet. Sana all daw, I've been there. I've been there before. Aha. Haha, bumalik ka na sa pagbabasa. My dear sweet. Mega love shout out, Sisi. Sabi ni Sis Inday, G, nagising na ako host ng nag-prepare baon ng alaga ko going school. Last day na nila sa Friday, kaya lapit na ang bakasyon. Ayan. Sir Anthony, sabi ni Sis Bittersweet, sweet. Pero dito now sa farm, kasama ko si Mayor. Uy, sana all. Kasama niya si Mayor sa sa farm. Salamat sa paharang, Sis Jan, Emily. Kapatid Panalo, salamat po sa lahat na nandyan. Thank you so much. Haha, andyan ba si Mayor? Andyan ba si Mayor? Sana all. Kasama si Mayor. Kapatid Panalo, thank you. Sis Jed, Sis Bittersweet, Sis Jan, Dos, Sis Inday, thank you so much. Madam, salamat po. Dan sa nakamura. Sa nakamura, pin, harang, agoy. Sabi ni Madam, dan daw sa nakapin. Ayun. Wow! Sana all Sis Inday. Second country for almost 18 years? Ang tagal mo na pala po dyan, Ma'am Inday. Sis Inday Channel. Kami kaya, kailan makakapunta dyan? Tayo, Sis Bittersweet. Madam, thank you. Ox lang yan. We are free, my dear. Dan sa nakapin, tusok na. Ayan. Thank you, Dos. Thank you so much po sa lahat. Thank you, thank you.
Thank you po. Salamat sa lahat na naandyan. Salamat po sa mga nakatambay, sa mga nakabidji. Thank you so much po. Salamat ng marami sa inyo dyan. Ayan. Madam Cascade, sabi ni Dos. Yes, ang ganda dito sa Abu Dhabi. Sabi ni Sis Inday G. Uy, sana all. Sis Inday. Sis Inday, kailan kami makakapunta dyan? Bittersweet. Kapatid Panalo, salamat kapatid. Ingat po sa pagdadrive. 14 million people, hello. Madam Cascade, big love, shout out kapatid. Sabi ni kapatid Panalo. Tusukin ko muna si ano. Tusukin ko muna si Dit. Teka lang mga loves. Kasi naka-live siya, kawawa naman. Harang daan dikit na sa nakapin with bakas, sabi ni Sis Inday G Channel. Ayan. Ayan, babalikan ka po niya ni Mama Juliet. Salamat, Sis Inday. Bittersweet, kapatid. Thank you so much. Hanapin ko muna si Sis Dit. Kasi, nagsusulo na naman mag-live. Still ads, sabi ni Sis Inday. Salamat, Sis Inday, sa paharang pa. Sabi ni Miss Jed. Ayan. Thank you so much. I'm back. Ganda ng mga harang mo, sis. Ayan. Salamat po, Sis Inday. Mahaba ba dyan, sis, yung binibigay na harang sa akin? May GC ba kayo, Sis Inday? Pwede ba maganda tayo, barter? I-play mo ako dyan. I-play din kita dito. Saan mo ba ako dyan, sis? Ayan, salamat po. Welcome host. Yes, Dai. Mahaba ads mo. Ayan. Thank you so much. Sis Bittersweet. Dikitan mo si Sis Inday. Mabait yan. At saka si Manay Edna Buesa. Ka-Bicolana ko rin yun. May GC kami nila Edna Buesa. Sali ka host. Kaya lang, ano yung ginagawa nyo doon, Sis Inday? Nag-ano ba kayo? Yung parang playback, yung watch to watch. Meron na rin akong ka-GC kasi sila Sis Transgender, kapatid Panalo. Tapos yung gadgets. Parang hindi na kaya magsalang ba ng maramihan. Mga lang, paisa-isa lang. Peter, tayo na kape. Ayan. Pahingi ako kape, mga loves. Okay. Ayan. Madam Cascade, salamat, madam.
Tataya muna ako sis Inday sa luto. Baka sakali makabili ako ng 5 laptop. Para i-career natin yung yung YT. Nagkakape na ako, Madam Jed. Ayan. Sige, play lang kita. Ayan. Sige, Madam. Sige, sis Inday. I-post mo sa community. Tapos doon na rin ako magsukli din. Ipopost ko lang din sa community. Bulol si Tres. Di ba, sis Bittersweet? Gusto mo, makipag-ano ka din kay sis Inday. Para makatulong sa ekonomiya. Sa ekonomiya talaga. Oo, laging laging lumalabas sa luto yung number ko na number 8, yung birth, siya, date. Number 8, laging lumalabas yan sa luto talaga. CJ Jonel sa Gyno. Parang madaya rin ba? Madaya rin yan? Yan lang, hindi ko alam. Mga coffee lover din pala kayo. Oo, yan si Bittersweet. Makikita mo yan. Lagi yung laging may post na kape. Yan din si Miss Jed. Sige now, i-play kita dito sa iPad. Wala pa naman gawa ito. Ayun. Thank you so much, Sis Inday. Sis Jan Emily. Salamat, Sis Emily. Harangdan, sabi ni Dos. Salamat sa mga paharang dyan. Kapatid Panalo, thank you so much. Teka lang. Hanap ako ng ibababa na. Hala, harang ka ulit. Dami mong harang, sis. Sir JFC, thank you. Ano yun? Di ako nagkakape. Di ka ba nagkakape? Di ako nagkakape daw kasi parang pag-ibig yan. Pag di agad nahigop, nanlalamig. Parang jowa. Agoy, may hugot ka rin. Ako, may kape ako dito pero malamig na rin, Nakalimutan kong inumin. Yun, wala nang lasa tuloy. Kabitter na yung lasa. Ayan, harang. Dan kay Inday G, sabi ni Sis Bittersweet, Nax, hugot Madam Jed? Oo nga eh. Grabe nyo nang alam about sa kape ha. Ang dami nyong hugot dyan. Sinimulan ko lang nung Kape with Emotional. Tapos ngayon, ang dami nang alam. Nakawaan pa talaga kayo. Ayan, hugot pa more, mga sisi. Ayan, dana daw sa Sis Inday, si Bittersweet. Ikaw, Sis Jed. Dikitan mo si Sis Inday G. Ayan. Bittersweet, balikan kita now. Ayan, sabi ni Sis Inday G. Si ano pala Sis Inday? Sino nga yun? Si Ruth? Ruth ba yun? Si Sis Ruth? Pinupuntahan siya ni Kalingap Andy. Yung mga scouter ni Kalingap Rob. One time, pumunta ako doon sa live ni Sis Ruth. Nakita ko si doon, si Sir Andy. Yung scouter ni Kalingap Rob. Yung na-scout niya si Joy Diwata. Pinanood ko yun. Nung hindi pa ako busy masyado dito sa YT, lagi akong nanonood ng mga ng Kalingap. Okay po, Inday G, sabi ni Bittersweet. Magpapalamig muna ako ngayon, sweet. Bakit? Malamig na ba? Haha, cold na din ba sa'yo? Siya sa'yo. Oo, si Ruth Paets. Oo. Yes, sponsor yan ni Sir Andy, kaya ka vlog. Oh,
at sa ibang Kalingap charity vlogger. Yun. Kaya pala nakita ko si Sir Andy doon sa live niya. Hindi ko alam kung dinikitan rin ako ni ni Sir Andy. Tapos sabi ni Sis Ruth, bigyan daw ako ng jacket. Pinadakitan niya ako kay Sir Andy nung nakaraan. DJ Jonel sa Gyno. Thank you, sis. Maisie. Ayan, salamat po sa lahat ang naka-stay dyan. Maraming salamat. Salamat po sa mga nagpapaharang. Thank you. Huwag pong kalimutang tamsakan si Tres. Dos, ano ba yung mga kakanta mo na kaya kong kantahin? Kasi mamaya, pag 1 hour na lang, kakanta ako. Kahit hindi maganda yung boses ni Tres. Kahit hindi maganda yung boses ni ate mo, kakanta ako. Pasok ka rin kay MG 20. Namimigay ng saging pag bago kayo, nasa Israel siya. Ay, wow! Tandaan nyo yan, mga sisi. Sugurin natin. Mga sis, maritis. Tandaan nyo yan si MG 20. Ilista ko nga para mapuntahan ko din. Sino ba yun? Kalingap Superhero? Kalingap Superhero ba yun? Kalingap ba talaga yun? Mga kasama ba yun ni Kalingap Rap? Nasa siya? Nasa Finland? Sisi, Manay Sisi, SMB. Salamat, Sisi. When you believe, when you believe, kakantahin ko sa singing contest dito. Agoy! Oo, sige, mag-practice ka lang dyan. Dos. Paano nga yun? Yung kanta na yan? When you believe somehow. Tama ba? They can be miracle. Iba naman yun, yung miracle. Yes, sabihin nyo, dinala ko kayo from Inday G channel. Ayan. Oo, Sisi, noted. Mga anong oras ba yung mga live nila? Wow, ganda ng boses ah. Ay, hindi. Mas maganda yan si Maisie Oragon Ching, yung aking ka-Tres Maria. Yan yung panglaban namin sa kantahan. Pero yung mga pamangkin namin, natututo na rin kumanta. Si Tres lang, ako lang yung hindi masyado. Hindi talaga. Pang lang, pang CR lang, pang kwarto lang yung boses ko. Pero nagiging walang hiya na rin minsan sa live. Kinakapalan yung mukha. Kinakapalan yung mukha, magkanta-kanta lang. Iyuan, agoy. Dikitan nyo lang at magbakas kayo sa kanya. Makikita nyo minsan may premiere siya. Oo, sige, Sisi, noted. Ayan, thank you, Mama Juliet. Salamat. Ayan po, sinabit ko yung upcoming premiere mo, Mama Juliet. Sino pa ba yung isusunod ko ng mga channel member ko? Silipin ko si Sis Daisy ah. Salamat po. Bittersweet.
Dandikit na sa'yo, baka sa amazing views. Sir GFE, wala kang upcoming premiere, Sir GFC. Ibaba mo, sir, dito. Tamsakan natin. Sino yung gusto magpa-premiere dyan? Di ba may ano ka, sis Bittersweet? May upcoming premiere ka o nag-run na kaninang umaga? So kasi nagsusulo ka na naman lagi. Kapag nagpe-premiere yan, alas 4 ng madaling araw, minsan ako yung nakakakita. Kasi nga, ako yung laging nakikipagsabayan sa manok. Tuwing tumitila ako yung manok, pati ako gising na rin. Sisi, Maxine, wala ka sis upcoming premiere, no? Tapos minsan, ako yung laging nakakakita ng ano niya talaga, premiere niya. Ni Bittersweet. Ayan, dana raw sa iyo, sis Bittersweet, si sis Inday G. Salamat, Inday G, sabi ni sis Bittersweet. Mistisang kabayo, Team Pururot. Mistisang alimango. Ano ba yung mga pangalan na yan? Mistisang palaka, alimango, kalabaw, lamok, agoy, ginoo ko'y. Nandiyan na yung mga Team Pururot. Ibaba mo yan. Ibaba mo yung upcoming premiere mo. Harang uli. In and out. Sabi ni Miss Jed, you're welcome, Bittersweet. Labas paso kaya, harang. Harang. Oo, Sisi. Diyan tayo, Sisi, babawi. Pagbigyan na yung mga paharang na yan. Mga loves, kayo na yung maglagay ng mga harang kasi ako yung naglalagay niyan eh. Every 18 minutes. Lagyan nyo. Sis Inday. Sis Inday. Lagyan mo Sisi yung mga mga live mo. Tuwing magla-live ka. Ikaw na yung gagawa ng ng harang. Ako kasi, ganito yung ginagawa ko, naka-screencast ako. Kahit naman hindi screencast, isi-save mo lang muna, tapos after mo ma-save, puntahan mo dun sa sa Chrome, sa YouTube Studio. Tapos kayo yung gagawa ng harang. Kayo yung mamimili kung ilang minutes yung gusto nyo. Merong 6 minutes, 18, 22, tapos kung kayo yung gagawa. Kung hindi nyo alam, PM is the K. Tinuruan ko na yan si Bittersweet. Tinuruan lang din ako nila Sis Ina, Sis Chan. Ang ganda ng place mo, Sis Marias. Dito ako sa bahay mo. I-play kita, ha? Okay lang. Hindi mo na ako i-play. Harang pa ulit. Ayun. Thank you so much. Thank you so much, Sis Inday G channel, sa love and support kay Tres M. Pero sa akin, di mas-save. Yun lang. Bakit kasi? Bakit hindi mas-save? Ma'am Araceli, good morning po, Ma'am Araceli. Ang boses ko, sumasabit. Thank you po, Ma'am Araceli. Salamat po sa paharang. Naka-live din pala si Manay SMB. Hindi ka lang. Tusukin ko muna.
Yung pumasok sa live ko kanina, naka-ano din pala, naka-live. Tusukin ko muna ng aking ninja. Ayan, nawala na naman tuloy ako sa live ko. Ayan, Dan Tusok daw. Sabit muna natin si Sir JFC. Salamat po, Ma'am Arceli. Good morning po. Good morning, everyone. Sabi ni Ma'am Arceli, Tusok kapatid. Thank you so much po, Ma'am Arceli. Di ka po naka-live ngayon? Ayan, patusok po sa binabang link ni Sir JFC. Ayan, sabi ni Sis Inday, dito ako mag-play sa playlist mo, host, para tuloy-tuloy. Tulog muna ako ulit. 7:08 pa lang. Maaga pa. Salamat. Salamat po. Salamat din po, Sis Inday G Channel. Salamat ng marami. Sige po, matulog ka po muna dyan kasi maaga pa naman. Pasyal na lang po ako kapag nakita ko naka-live ka. Sir Walbor Salcido. Harang, salamat po Sir Walbor. Dan Tusok sa nakapin. Kapatid, sabi ni Ma'am Arceli. Tamsak host, Tamsak Ma'am host. Mega love shout out sa lahat. Sabi ni Sir Walbor. Hindi kapatid, pa-watch ako yung video mo. Hindi kapatid, nag-watch ako ng video mo. Ayan. Sabi ni Ma'am Arceli. Salamat po, Ma'am Arceli. Ma'am Jet, tawang-tawa ako sa kape mo. Puyat. Ano yun? Puyat, haha. Sis Jan, thank you, Sis Jan. Sis Maxine, thank you, Sisi. Hello, Sisi Merlinda Choi. Good morning, Sisi. Herring pa. Ayan. Herring pa. Salamat, Sisi, sa paharang. Thank you so much. Ayan. Tusukin muna natin si Sir JFC. Mga loves, patusok po kay Sir JFC para mapalitan na natin yung nakapin. Ayan, nandito na rin si Ma'am Arceli, tumusok na rin, at saka si Bittersweet.
Ayan, salamat po. Salamat, Sisi Merlinda Choi. Sisi SMB, thank you so much. Dito rin ako sa bahay ni Sis MB. Naka-ano rin, naka-live. Tinutusukan ko rin. Ayan, sino na ba yung sunod? Ayan, si Miss Jed. Lahat na po ba tumusok kay Sir JFC? Aray, nangangalay akit. Ayan, dan tusok na daw si Sis Jan kay Sir JFC. Palit natin si Sis Jed. Sunod, Sir Chippy. Boya True Idol. Sunod si Nam MC. Ayan. Ayan, tusok na dito si Sis Jed, yung main ko. Hindi ko pa pala ito natusok sa iyo. Tusok na yung dalawa, si Tres na nakapula. At saka si Tres M, disikan. Hindi ako makapag-iwan ng bakas, sis. Bakit ganito yun? Agoy, basta tinusok ko na ha, ng main ko, hindi ako makapag-iwan ng bakas. Ayan, patusok po sa kakaibang kape ni Sis Jed. Sana all kakaiba yung kape. Sana ba yun? Dantam Saksis, Mega Love shout out. Sabi ni Sis Inday Mierna. Ayan, Sis, salamat sa pagbisita. Sabi ni Sis Merlinda, hello. Mega Love shout out to all. Dan Chepi. Sabi ni NC Vlog. Mega love shout out sa lahat na nandito, sabi ni Sis Inday Mierna. Mama Juliet, salamat. Tinatamsakan ko na Mama Juliet yung upcoming premiere mo kanina. Mama Juliet, mega love shout out. Good morning, sabi ni Nam NC. Hello, Caitlin World. Dan Pin, sabi ni Sis Merlinda. Ayan, thank you so much po sa lahat ng tumusok sa nakapin. Palitan na po natin. Ipalit natin si Isong Lamok. Isong Lamok. Sarap ng luto mong seafoods dito, sis, at ang sipag ng mo, nasa putikan ka. Ayan, salamat, sis Inday G. Ako rin, sanay ako magtanim ng palay, kaya noon sa short video mo ako, pero tuloy-tuloy lang, play niya. Ayan. Salamat, sis Inday G. Thank you so much. Mega love shout out, Sir Nam NC from Mama Juliet. Dan tusok, Sir GFC. Sabi ni Sis Chan Emily. Tambay lang, sis. Nakahiga pa. Ayan. Oh, sige lang, Sisi Inday Mierna. Matulog ka muna dyan, Sisi. Sisi Merlinda Choi. Salamat, Sisi. Pakas lang, guys. Kasi magluluto ako. Tambay lang ito, post. Ayan. Thank you, Sis Jed. Sis Better Sweet. Thank you, Sisi Danpin. Sabi ni Sis Merlinda Choi. Ganda ng mga upload mo, sis. Daming sweet potato. May mais. At mga nyog. Dami nung nyong tanim. Sa nyog. Wow, sana makapasyal balang araw. Sis Inday. Oo ba? Basta merong buko challenge. Akyat buko challenge.
Patusukan mo din ako, Tres. Oo, Sisi, wait lang ha. Boyet, Tube Idol. Ayan. Patusok po sa nakapin sa upcoming premiere ni Sir Chippy, the Explorer. Explorer. Ayan. Na all sweet. Tinutusok. Ano naman yan? Ano na naman yan, Sis Jed? Sis Caitlin World. Thank you, Sis CSMB. You're welcome, host. Salamat ng marami, Sis Inday G. Manoy Eric, kumusta? Maray na aga sa imo. Sain ka na naman ngunyan. O bakit dinilit mo? Ano yon? Ang galing dami mong harang sa live mo now, host. Oo, Sis Indaji. Salamat po sa lahat ng mga paharang niyo dyan sa hindi nag-skip ads. Thank you so much po. Salamat. Boyet, Tube Lai Arbis Vlog. Hello, Sisi. Good morning. Welcome sa live ni Tres M. Ayan po, meron ka ng jacket. Nakapin pala. Oo, nakapin na. Kanina pa. Nakala mo, hindi ko nakita. Inday Mirna. Sir Chippy. Inday G. Thank you, Sis Caitlin World. Sir GFC, thank you so much. Lai Our Best Vlog. Make love shout out host. Thank you. Ayan. Welcome sa live, sis, ni Tres M. Parang ang lakas ng BGM ko. Parang ako nabibingi. Puntahan ko nga yung bahay ni Sis, ni Sis Lai. Si Sis Lai? Saan ko ito nakadikitan? Kanino ko ito nakadikitan si Sis Lai? Parang ano ko to? Kay ano ba? Kay Sir JC? JC ba yun? Oo, parang kay Sir JC. Kay Sis Mylene. Ayan. Parang nakita din kita doon kay Sis, kay Sir JC. Salamat, Sis Lai, sa pag-bisita sa live ni Tres M. Thank you so much. Guys, dikitan mo nyo yan, Sis Lai. Parang dikit mo na yan, di ba? Sis Sweet, Better Sweet. Parang dikit mo na siya. Ayan, patamsak po sa upcoming premiere ni Sir Chippy. Hello, Sir Ron TV. May galap shoutout po. Salamat po, Sir Ron, sa pagbalik ulit sa live ni Tres M. Thank you so much. Bakit hindi ako makapag-iwan ng bakas dito sa main ko? Ayan, tamsak lang ako dito sis Lai. Tamsak lang ako dito sis sa NLEX. Tuloy-tuloy lang, huwag mapapagod. Ayan, tamsak 12. Hindi ako makapag-iwan ng bakas. Bakit? After ng live ko sis, puntahan ko na lang yung video mo na iba. Ayan, salamat po. Thank you po sa lahat na naandyan. Sir Ron TV, thank you so much po. Hindi pa now ko lang siya nakita. Doon ko yung nakadikitan kay Sis Mylene. Tapos doon nakita ko rin siya kay Sis Lai, nakita ko rin kay Sir JC ata yun. Sana, nawawala yung aking
Aragoy. Sisi Merlinda, salamat Sisi. Si Ronnie, sabi ni Sis Inday Mirna, midroll. Ayan, salamat sa mga pamidroll ni dyan. Better sweet. Sabi ni Sis Lai. Sisi SMB, thank you so much. OTW Lai, sabi ni Sis Better Sweet. Ox lang host, ayan. Lai Arbes, mega love shout out, sabi ni Sis Inday Mirna. Sabi ni Sis Inday G Channel, ang sipag nyo, Tres Marias. Tanim kayo ng sweet potato. Nabasa ko na ba ito kanina? Ang ganda ng pagkaayos ng playlist mo. Hiwalay ang short video mo. Tuloy-tuloy lang ang play ko sa'yo. Thank you so much, Sis Inday G. Inday Mirna, mega love shout out. Sabi ni Sis Lai. Madam, salamat po madam sa pag-stay. Dan sa nakapin, sabi ni Manoy Eric. Thank you, Bittersweet. Balikan kita sa bakas mo. Ayan. Lahat na po ba nakatamsak sa nakapin, mga loves? Palitan na natin. Sino ba yung kasunod na nagbaba ng link? Agoy, sino ba yun? Si Nam NC ba? Ma'am, andyan ka pa, Nam? Palapag ulit ng link na binaba mo. Sorry naman. Hindi ko na nahabol eh. Magkasunodan kayo ni Sir Chippy. Ika lang, hanapin ko muna. Nam NC. Si Nam NC ba yun? Nam NC, andyan ka pa, Nam? Palapag ulit ng ano mo, ng binaba mong link kanina. Kalimutan ko eh. Ito na. Thank you so much, Sis Inday G Channel. Welcome again, host. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you, Team Pururot. Team Pururot. Thank you sa mga ano mo dyan, alagad. Manoy Eric, salamat Manoy Eric. Nag-live ka Manoy Eric kagabi? Sorry naman, hindi kita napuntahan. Baka tulog na ako noon. Ayan, sabi ni Sis Bittersweet. I love you. Team Purorot, dalaw ka din sa akin, ha, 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 ha. Ayan, dalaw ka din daw sa ano niya, minsan, sa ano niya. Dumalaw naman yan sa'yo nung ano, nag-live ka, di ba? Di mo ba nakita? Dumalaw yan sa'yo. Lula Sweet. Salamat po, salamat sa lahat ng naandyan. Ano? Ay naku, patula si Tresa. Oo nga, pumunta siya sa ano mo, sa live mo nung nakaraan. Hindi mo ba na ano? Nakita? Nung nakaraan nga. Yung ngayon, yung last live mo, parang hindi, tulog ata yan. Kapatid Panalo, salamat ang marami. Sir JFC, Manny Eric, thank you so much.
Si Happiness ang nasa isip niya, di niya ata nakita, lutang siya. Ayan. Ayan oh, Lola oh. Lola, ayan oh, si Happiness daw yung nasa isip mo. Kaya hindi mo daw nakita, lutang ka daw. Di ba? Natawa ka dyan. Palitan ko na yung ano mo, yung nakasabit ha. Lahat naman ata sila nakatamsak na. Di ba? Lahat na po ba nakatamsak na sa nakasabit dyan? Ha ha ha! Sabi ni Sis Bittersweet ni Lola. Patamsak po sa upcoming premiere ni Nam NC, mga loves. Ito yung nilapag niya kanina, hindi ko nahabol. Buti na lang, nahanap ko pa. Ayan, tusok Nam. Tusok na ako dito, Nam NC. Hindi ako makapagbakas talaga. MOGs lang. Sisi, transgender, Sis Merlinda Choi, Sisi, thank you so much. Ma'am Araceli, kapatid, nakabidyo lang. Ayan, salamat po, Ma'am Araceli. Nam NC Dan, sabi ni Manay Eric. Thank you, Manay Eric. DJ Jonel sa Gyno Remix. Thank you, Manay, SMB, Sis Lai. Thank you so much. Ate Ina, sabi ni Manay Eric. Harang, sabi ni Ma'am Arceli. Manay Eric na kuya, shouty. Dana sa nakapin, sabi ni Ma'am Arceli. Salamat po sa lahat ng tumusok, nagtamsak po dyan sa nakapin. Thank you so much po. Palitan na natin. DJ Jonel Ipalit natin si Nam NC. TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit Ayan, patusok po sa upcoming premiere ni Nam NC, mga loves. na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno.
Harangdan, tusok, sabi ni Bittersweet. Ayan, salamat Lola, sweet. Kapatid Panalo, salamat. Salamat po kapatid. DJ Jonel sa Gyno Remix. I don't wanna have someone. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. Mega love shout out kapatid Panalo. Sabi ni Ma'am Arceli. Gyno Remix. Mga loves, pa-view po ng short video. Mga ano lang yan, 2 minutes lang yung kay Sis Daisy Ang. Hindi tayo magbababa ng short video, yung mga ano lang, upload. Yung mga na-upload lang, hindi yung short. Manoy Eric, salamat. Shouty kapatid, Ina Vlog. Sabi ni Ma'am Arceli. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayan, may binaba ulit. Yung kakaibang kape mo wala na kaming maitusok dito, Sis Jed. Natusok ko na to, 3 pieces na. 3 pieces na ako dyan, tumusok. Wala na ako maitusok dyan, sis. Wala na bang iba? Morning, kapatid na Eric, Oya. Sabi ni Ma'am Araceli. Ayan, pa-view po kay sis kay sis Daisy Ang. Ano lang po yan, nasa 2 minutes lang. Ano pala, 3 minutes lang at 3 minutes ata. Ayan. Tamsak host, ito muna tambay ni Lorian. Kaka-end lang ng mito. Ay, Mama La, salamat Mama La. Good morning po. Sorry, hindi kita natambayan Mama La. Nakasilip ba ako kanina? Parang hindi. Sis Inday. Thank you, Sis Inday. Sis IP. Ayan, patamsak po sa upcoming premiere ni Nam NC. Mga loves. Tapos, pa-view rin po ng binaba ko dyan na kay, Sis Daisy Ang. Ano lang siya, nasa 2 minutes lang ata yan. Hindi tayo pwede bumaba ng short video, mga loves, kasi bawal pala. Hayaan lang natin na ang magtrabaho niyan at mag-recommend niyan sa mga viewers ay si Lolo. Hindi tayo. Kasi pag tayo yung nagbaba niyan, ma-stop yung, niya ba? Yun na yun. Dana ako, Tres. Ayan. Uy, Sisi, may ano ka ba? May upcoming premiere kasi, Lola Sweet. Meron ka bang upcoming premiere? Teka lang, silipin ko. Nahirapan kasi ako sa CP ko. Kasi nga, panayang hang. Ang hirap ko makatapos. Kanina pa ako dito. VIP. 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 Asa na yung mo? Yung premiere mo, Lola? Nag-ano na ba? Ayan, andito. Kunin natin. Sis Inday G, thank you so much. Salamat ng marami, Sis Inday.
Sis IP, kung hindi mo pa nadikitan si si Sis Inday G channel, dikitan mo si C. No worries, Lola. Ito na. Nahanap ko na. Padikit po sa nakapin. IP, may love shout out. Sabi ni Nam and C. Sabi ni Sis Transgender, Timburiring, wag na kayo mag-post sa community ng replay kasi bawal yan. Ha? Watch to watch, pinapakita. Kay Lolo, baka matambahan tayo. Sa GC na lang, isend ang proof. Sa pag-watch to watch. Pero sisi, pag halimbawa, ganito, di ba may pumupunta sa live ko minsan, tapos sinusuklian ko, ipina-post ko sa sa community ko kasi hindi ko naman alam yung nila, Messenger. So paano ko sa kanila ipapakita na ko sila na i-post? Pwede ba 'yon? Sis Transgender. Pwede ba 'yon yung katulad namin ni Sis Bittersweet minsan? Nagsasalang kami ng mga pumunta sa amin minsan. Tapos pinopost namin sa community. Pwede ba yun? Hindi ko alam. Kasi minsan, minsan, yun nga, sinisend sa GC. Bawal pala yun. Nasa 35 play na ako sa short video playlist mo, host. Ayan, thank you so much po, Inday G. Tama. Tama ba, Manay Eric? Manay Eric, alin yung tama? Yung hindi naman kami nagpo-post ng watch to watch sa Timburiring. Hindi naman. Nagpo-post lang ako kapag merong pumupunta sa live ko na halimbawa nagtambay sa akin na talagang nagtambay. Minsan, siniplay ko din. Tapos, hindi ko alam kung ano yung niya. Messenger, para malaman niya din na i-play ko siya. Doon ko pinopost sa community. Pwede ba 'yon, Sis Transgender? Sisi. Han Inday G, dating dikit na host. Sabi ni Sis IP. Sir Eric, may love shout out. Si host, lagot ka. Hindi naman ako nakipag-watch to watch na na pinost ko sa sa community. Yung mga lang, yung sinusuklian ko lang pa kapag pumupunta sa sa live ko, ganon. Ilocanang pobre, sabi ni Manay Eric. Ayan, nagbaba po ng link si Ma'am Arceli. Sis Jed, hindi ko naipin yung mo kasi parang nakita na rin nila yung kanina, yung kape, kung paano magkape ikaw, ha? Ito si Ma'am Arceli yung in ko. Ayan, Miss Jed. Miss Ina, may love shout out, sabi ni Sis IP. Miss Jed, sabi ni Sis IP. Ma'am Araceli. Welcome host, sabi ni Ma'am Sis Inday G. Ilocana, sabi ni Miss Jed. Dan Prim, Ma'am Araceli. Salamat sa paharang. Salamat kapatid sa pagpin. Ayan. Welcome po, Ma'am Arceli. Ayan. Tusok, na po ako dito? Tusok 23.
Ala, dito lang ako. Ma'am Arceli, hanggang tusok lang ako. Mamaya na po ako mag bakas kasi hindi ako makapagbakas. Bakit ganito? Yung CP ko, nagluloko na naman. Hindi ako makapagbakas. Walang lumalabas na right message. Ayan. Tapos, pag lumabas ako, di ko na makita ulit. Di ko na mapuntahan ulit yung live ko. Kailangan i-ano ko pa siya, i-horizontal. Nasipin na to. I-rotate. Ano ba yan? Tamsak lang po ako, Ma'am Arceli. Hindi ako makapag-iwan ng bakas. Hanggang tamsak lang. Mikos-mikos pa ako, prito isda, sabi ni Miss Jed. Big love shout out kapatid, Ilocanang Pobre from Ma'am Arceli. Kapatid Panalo, salamat ang marami. Okay kapatid, no worries, sabi ni Ma'am Arceli Vlog. Si Sweet, ako ganyan din. Pero ngayon, okay na ulit. Ewan ko dito, Sisi. Pareho lang yan, sis. Ala? Bawal pala? Ano yung mga namin, ganyan? Pareho lang yan, sis, kasi naka-play with watch time. Damay pa kasi na-play dyan. Ganun. Pwede, sis, hindi ipakita yung time watch. Pwede ba yun? Yung yung red line lang, ipapakita. Ala, yari na tayo, sis, better sweet. Diba, nag-post tayo with watch hour, watch time. Bawal pala yun. Pero sis, halimbawa yung lang, ipapakita lang namin yung red line. Pwede ba yun? Wag na yung yung watch time. Agoy! Wala akong alam talaga. My goodness! Oo, di ba? Saan ko ipapadala yung sukli? Siguro, Sisi? Mag-play na lang tayo, tapos with bakas. Understood na nila yon na nag-try sa kanila. No? Ma'am Puching! Hello, Ma'am Puching! Mega love shout out. Good morning! Kumusta dyan, Ma'am Puching? Ayan, oo nga. Wag na tayo mag-post. Baka mapalo tayo, madadamay pa yung plane natin. Puro live na lang ginagawa ko post-stress. Puro live na lang pinupost ko. Sa live? Yung live, pwede ba yun? Sa Gcash ko, BS, bittersweet. Sa Gcash ko, bittersweet. I-send mo ang sukli sa akin. Ayan. Sabi ni Ma'am Poching. Ayan, meron na tayong nakuhang dyan, mga labs. Tips, sabi ni sis transgender. Buti na lang. Sabi si sis transgender. Kasi diba, sabi ko kay sis kami, i-watch niya ako, tapos i-watch ko din siya. Tapos sa community yung resibo namin. Para alam na, plinay ko siya, tapos plinay niya din ako. Yung mali pala yun. According to transgender, CC transgender. So now, alam na natin mga labs na bawal pala ganun. So sabihin na lang natin, Agoy, paano natin sasabihin kung hindi naman natin alam yung mga natin, mga messenger. Siguro, mag-iwan na lang tayo ng bakas sa mga video para alam nila. Mega love shout out kapatid Jan Emily, sabi ni Ma'am Arceli. Baka sis IP, baka yung live, baka bawal pa rin yung live. Kasi minsan, di ko matutukan kaya hinahayaan ko lang na umandar. Sabi ni sis Better Sweet.
Sim lang yan, sis. Oh, yun. So, from now on, from now on talaga, hindi na tayo magpo-post sa community natin, mga loves. Bawal na pala yun. Oo nga. Huwag kang tatawa, Tres. Bawal na nga. Yari na tayo niyan. I-delete natin yung mga nakapost sa ating community. Oo, sunod natin burahin. My God, buti na lang. Thank you, sis transgender, sis. Thank you so much. Ito talaga yung aming mayora na gaano talaga, nakakaalam ng mga do's and don't. Do's and don't. Ayan. Buti na lang. Nagsabi si sis transgender. Si sis Jan Emily din. Nagsasabi rin yan. Yung mga bawal. Yung mga pwede at hindi pwede. Sabi ni sis Bittersweet. Sabi ni sis IP, ni sis transgender, same lang yan sis. Sabi ni sis IP, Ma'am Jan Emily, may love shout out. Sabi ni Bittersweet, haha, Puching, wala ako work. Puching, wala ako work. Kaya wala ako pa-member. Alam niya yun. Haha. Ma'am Puching, sabi ni Sis IP. Ma'am Ilocano Pobre, sabi ni Sis Jan. Kapatid Panalo, salamat. Sunod ko burahin na. Haha. Oo, Sisi, magbura na tayo. Bago tayo mapalo. Mega love shout out, Ilocanang Pobre, sabi ni Ma'am Puching. Sabi ni Sis Transgender, Sis Jan Emily Channel, may love shout out. Ang dami mo pa namang nireplay sa akin. Oo nga, Manay Eric. Nakita mo ba, Manay Eric? Si Sir Lauro din. Nireplay ko nung isang gabi. Uy, Sis Transgender, sabi ni Sis Jan Emily. Buti na lang, yung kay Sis Daisy Ang, isinend ko sa kanya, hindi ko inano sa community. Diba, Sisi? Yari na tayo nito, Manay Eric. Hindi ka pa man din na-monetize. Mapapalo ka na. Ngayon lang ako nakakita ng mga plays. Send sa community. Dapat ilagay. Turn ng live. Ma'am Daisy, may love shout out. Sabi ni Sis IP. Ma'am IP. Ayan, natawa si Sis Jan. Yari tayo nito sa live ni Sis Jan. Masasister muna na naman tayo nito. GG lang Sisi, hanap buhay. Ayan, Sis Emily, sabi ni Sis Daisy, share sa live daw si Stress. Share sa live daw si Stress. Oo, yung sa community, pwede halimbawa may mag-live ngayon, halimbawa mamaya si Sis Jan, pwede ko yun i-share sa community, di ba? Yun. Kaya yung GC natin sa Timbori Ring, puno na ng resibo. Oo nga eh. Puno na ng resibo. Share live pwede sa community. Oo, Sis Jan. Oo. Wag lang yung mga plinay natin. Sasabihin kong na nga sana sa'yo, pero baguhan lang din kasi ako. Bakit hindi mo sinabi, Manoy Eric? Kahit nabaguhan ka kung meron kang alam, daig mo pa yung datihan na wala masyadong alam. Ganun lang yun, Manoy Eric. Diba? Kinaya ko lang yung mga nakita ko. Ako rin naman. Pero konti lang naman yung sa akin ngayon na mga post ko. Hindi ako masyadong nagpo-post din minsan. Kasi minsan, tinatamad ako, nagsasalang din ako sa kanila, pero nagbabakas na lang din ako. So ngayon, Sis Bittersweet, alam na natin. Sis Daisy, sabi ni Sis Jan Emily, kumusta si Sis Jan? Diba, may ano ka? May labnat? May trangkaso ka, Sis Jan? Okay ka na ba? Miss Jed, Sisi, SMB, thank you so much. Sa community, share live lang ang ilagay. Okay, Sisi, noted. Noted, Sis Transgender. Mahilig pa naman ako manukli. Haha, oo nga eh.
Yung mga pumupunta sa live mo, di ba? Tapos sa premiere. Bawal na pala yun, sis. Ayun, alam na natin. Hindi kami nag-post ng play video sa community. Bawal kasi yan. Watch to watch. Damay lahat. Oh my goodness. Damay lahat na ng play. Paktay. Paktay na tayo nito, bittersweet. Aray. Sumakit ang tiyan ko. Puno na ng sukli. Ha ha ha. DJ Boyet, True Idol. Ayan, sabi ni Sis Transgender, hingiin na lang daw ang mga messenger. Oo, pwede naman. Para pang ano lang ng mga resibo, pero bawal ang chatmate, ha? Burahin ko na sila, ha ha ha. Oo, magbura tayo mamaya after ng live ko. Kunin nyo yung messenger nila at doon ipadala. O, sige. Manoy Eric, ano yung messenger mo? Sis Inday channel. Sis Inday, ano yung messenger mo, sis? Ako yung messenger ko, Michi. Kasi 'di ba, kung gusto natin maglapag ng ating mga resibo, kunwari, magpe-play tayo sa ating gusto i-play dyan, para makita nila na talagang play natin sila. May katunayan ba talaga? Yun nga, yung resibo. Kaya lang, paano natin maipapadala kung hindi talaga natin alam yung mga messenger natin? Sino yung gusto maglapag dyan ng messenger? Kasi yung gusto maglapag dyan ng messenger, doon kuya, ilalapag din, ipapasa yung resibo. Ayan, ito si Inday G. Naglapag ng kanyang messenger. Ayan, i-follow mo na rin ako, sis, sa aking FB. Kasi nagre-reels din ako. Sis, kaya lang hindi ko masyadong matutukan ngayon. Ayan, kunin ko yung messenger ni sis Inday G. Yan, mga labs, kunin nyo na yung gusto makipag-watch to watch dyan kay sis Inday G. Nasa siya? Abu Dhabi. Lozada. Bawal ang chatmate, ha? I-block agad. I-restrict agad kapag merong mga nag-ano dyan, pasaway. Wow, ang ganda naman ang apelyido ni Ma'am Inday G. Ayan, thank you. Sis Inday G. Ako kinakabahan sa community nyo. Ala! Ayan, thank you, Sis Inday G. Nakuha ko na, thank you. Ayan, kinakabahan daw si Transgender. Sa akin nga, may nag-play sa messenger ko, pinadala ang sukli with time watch pa. Ayan. Inig lang nakahiga ulit, sabi ni Sis Inday G. Thank you, Sis Inday G. Naka-play ka sa isang gadgets ko. Ayan, thank you so much. Sir David, thank you. Hello, Sir David. Yahoo from Sir David. Good morning, Sir David, or girl, good evening. Kapatid Panalo, salamat. PM mo na ako, sis. Sis, mamaya na. I-PM na kita ngayon. Teka lang. Sige. Para alam mo din. Wait lang, lalabas muna ako sa live. I-research muna kita, i-research. Teka lang mga loves, ha? Yan ako muna si Sis Inday G. Buti na lang, nagsabi si Sis Transgender. Wala talaga kaming alam. Nakikigaya lang doon sa mga nagpo-post din.
Di ba ang dami sis Ina? Sis Ina, di ba ang dami? Si ano din, sis Super Tinang. Halos umaabot ng ilang hours yung nakikita kong inaano niya. Pinopost niya sa community ba? Malalaking bahay na rin sila. Parang doon lang din kami nakigaya ba? Ayan, nakita ko na. Si Ma'am G. Luzara. Ang ganda-ganda pala ni Ma'am Inday G. Bakit sinisis ko si Ma'am Inday? Dapat pala Ma'am yung tawag ko sa kanya, hindi sis. Parang nakakahiya naman. Oy, nahiya na tuloy ako magtumawag ng sis. Dapat lang Ma'am. Kaya lang, paano to? I-follow na lang po kita, Ma'am Inday. Nagbago tuloy yung aking tawag. Nung nakita ko yung kagandahan, nagbago yung tawag ko. Ayaw ko nang tumawag ng sis. Ma'am na lang. Paano ba to? Wala akong makitang message. Paano makakapag-message nito, sis Inday? Na-follow lang kita. DJ Boyet, Tube Idol. Tapos, magla-like ako dito sa ano mo, sa reels mo. Dito lang ako makakapag-comment. Hindi ako makapag-direct na message sa iyo, sis, Inday G. Hanapin mo na lang ako, sis, Michay Michi, yung akin. Mag-comment ako dito. Pakilala ako dito na ako si Tres. Tres M. Ito, may message. Mag-send ako ng message. Hindi ka lang. Yung FB page ko pala yung nakalagay. Teka lang, mag-switch account muna ako sa Michay Michi ko. Teka lang mga lalabs ha, bisi-bisian pa muna ang catch. Yung gamit ko pala page, kailangan ko doon sa personal account ko. Tika lang mga labs, tika lang po. Ayan, i-follow ko na siya ulit. Na-follow ko na dun sa FB page. At dito sa aking personal account, i-message ko siya. DJ Boyet, Tube Idol. Ayan sis, na-message na kita. Doon na lang tayo mag-send ng ating mga dyan. Resibo ba? Ayan. Okay na. Saan na tayo?
Ayan, ayan. Na-receive na ni Sis Inday G. Thank you so much, sis. Thank you so much. Ayan, saan na ako? Nawala na ako. Ano yun, Manoy? Teka lang. Ayan, saan na ba ako? Here late, BGBG, sabi ni Sir David. Kuha mo na. Oo, Sisi. Inday G, nakuha ko na po. Sir David, may love shout out from Sis IP, Ilocana Pobre. Tambay ko lang to sis, may gagawin lang ako. Salamat Sis IP. Haha, okay lang kahit mamaya na. Haha. PM mo rin ako, Donya. Manoy Eric, ano yung messenger mo? Baka mamaya magalit ang ang asawa mo. Sabihin mo mo lang, tropa mo lang sa sa YT. Mahirap na din minsan, di ba? Mga 1 year pa naman review niya ni Lolo. Okay, mamaya si transgender. Mag-review din kami, mag-delete na kami ni Bittersweet ng mga nakapost namin sa community. Ayan, salamat si transgender kasi meron na naman kami natutunan about sa YT, yung mga rules ni Lolo. Ayan, thank you so much sa pag-share. Nakikita ko kasi sa iba, sabi ko, pwede pala yun. Kaya, ayun. Oo nga, di ba sis, nagsabi ka sa akin, nasabi mo, Tres, pwede pala ipakita yung time watch sa community. Di ba sis, naalala mo yun? Sabi ko, siguro, ganun. Sabi ni Madam Cascade, main ako. Tsaka dapat pag muni ang mga channel, 5 video lang pwede i-play. Ha? Tsaka pag muni ang mga channel, 5 videos lang pwede i-play. Huwag lahatin. Lalahatin yung playlist. Agoy, Sis Inday. Bawal daw lahatin yung mga playlist natin dyan. Hayaan nyo na, malabo na ang mata ni Lolo. Yari tayo nito. Kaya pala pag tayo, diba, sa Timburiring, kapag nag-watch tayo, hanggang 4 lang or 3, minimum, diba sis, transgender, haha, wag day, ate na lang, please. Sige. Ate Inday G. Ganda pala nito ni Ate Inday G. Nahiya naman talaga ako magtumawag ng sisi, hindi bagay. Kasi ang ganda niya, promise. Madam Cascade, salamat. Ilocana Pobre, sisi, tambay lang mi. Sabi ni Madam, salamat po Madam sa patambay. Madam Cascade, hello. Hello po, sabi ni Sis Ilocana Pobre. Sabi ni Ate Inday G, wala na, baka mawala ka pa sa live mo. Focus ka muna sa live mo dahil. Kung nagpapamuni ang channel, pwede i-play lahat ng playlist. Yun, Sis IP, Sis Dit. Pwede ito, yung ipi-play namin na lahatan. Pwede kayo kasi hindi pa kayo muni. Yung kami naman pala na mga monetized channel na hanggang 5 videos lang pala. 5 videos, sabi ni Sis Chan Emily. Hala, hinto mo na ako. Ate Inday G, ihinto mo na yung pag-play sa akin. Pagpay. Ihinto mo na, Ate Inday G, yung pag-play mo sa akin ngayon. Sige, comment ka lang dyan. Sis Jed, alam mo na, Sis Jed, ha? Kaya nga, kabado tayo doon sa post. Sabi ni Sis Transgender. Sisi, Daisy Ang, salamat Sisi. Concerned lang naman ang akin. Oo, Sisi, salamat Sisi Transgender. Sa ayaw maniwala, go lang sa gusto maniwala. Thank you. Oo, Sisi, salamat sa mga dyan, sa mga info na hindi namin alam, sa mga tips na binibigay nyo. Kasi wala talaga kaming alam dyan, sis. Promise. Nag-delete na ako now, thanks. Uy, ang bilis mo naman, hintayin mo ako, di pa ako tapos. Mamaya pa ako mag-delete after ng live ko. DC babe, meron ka din. Okay na. Beautiful, Tres Maria, salamat.
Salamat, Ate Inday. Thank you so much. Ma'am Arceli, salamat po ng marami. Sa akin, kinuha mo na dun niya, Maria. Saan, Manoy? Wala ka naman dinapag, May nilapag ka ba dyan, Manoy? Ano na, messenger mo? Parang wala naman. Ayan. Diba ang naiwanan na pala ako ng mga ano. Naka-replay na ako sa iyo. Sige, focus ka na lang dyan sa live mo. Tampay lang ako. Manoy Eric, dakoya mo sa WH mo. Umuusad ba? Sabi ni Sis Transgender. Big love shout out, Madam Cascade. Yap, Tres. Ayan, sana all. Salamat, Tay. Have a blessed morning sa ating lahat. Salamat din po, Ate Inday G. Thank you so much po. Hala, ganun. Oo, Sis Bittersweet. Saan nakikita yung Ate Ina? Saan makikita yon, Ate Ina? Sa ano? Saan nga ba yon, Sis Ina? Hala, buti na lang. Nagsabi si Sis Transgender. Paktay na. Haha. Sa YT Studio. Manoy Eric, sa YT Studio. 89 pa lang, nakikita ko doon, Ate Ina. Agoy, marami pang kakainin na bigas, Manoy Eric. Ayan, natawa si Ate Inday G. Try mo mag-live ng 5 hours, Manoy Eric. Ayan, Manoy Eric. Yung iba nga, 10 hours ata. Sir Walbor, salamat Sir Walbor. Kapatid Panalo, thank you so much po sa lahat ng support niyo dyan. 18 Eyes na nakikita ko dito, may love shout out po. Thank you so much sa pag-stay sa live ni Tres M, sa support. Maraming salamat po. Start deleting now. Haha. Pagtay na tayo dyan, Sis Bittersweet. Sa akin, 3 videos lang, kinuha ko sa mga Team Buriring. Ayan. Oo. Minimum. Ginaya ko lang sila. Haha. Ako nga din, nakigaya nga din. Ngayon lang ako nakigaya. Sis Daisy Ang, salamat Sis IP. Sabi ni Ate Inday G, okay lang yan, nasa isang gadgets ko naka-play, diba? Email ko sa iPad, naka-play sa'yo now, nasa 64 to 230 short video mo sa playlist. Pwede ba yun, Sis Transgender? Yung ganyan, sinabi ni Ate Inday G. Mute lang, busy lang mga sisi. Ma'am Arceli, salamat po. Parang kinabahan tayo dun, Sis Sis Bittersweet. Buti na lang, si Sis Transgender. Ayan, di ba? Salamat, Sis Transgender. Meron kaming natututunan every time na mag-live ako. Meron akong natututunan sa inyo nila, Sis Jan Emily. Tapos pag nagla-live si Sis Jan Emily, yun din, naririnig ko sa kanya yung mga bawal at hindi bawal. Ayan, maya gabi bago ako matulog, live ako. Ayan, Manoy Eric, mag-live ka ng mahaba-haba, Manoy Eric. Di naman ako kinabahan. Kahiya lang, nadamay pang iba. Oo nga Oo. Siyempre, kabado din tayo kasi tayo, tapos yung iba din, madadamay. Hindi naman talaga kasi natin alam, di ba? Hindi naman natin masisisi yung mga sarili natin minsan. Kasi nga, di natin alam. Pero buti na lang, may mga alam na about sa ganyan. Kailangan talaga natin aralin pa. Aralin pa ang Whitey World. Huwag ka masyadong magkape, host. Bakit? Coffee is life. Manoy Eric with emotional flavor. With happiness. Emotional and happiness. Happiness. Ay. Parang gusto ko na naman magkape, Yung mainit na kape.
Salamat, sis transgender, sa mga bagong kaalaman na aming nalaman ngayong umaga. Thank you so much. Ayan, si Sis Bittersweet. Nagpilit na, nagsimula na siya. DJ Jonel sa Gyno. Ako mamaya after ng live, saka ako maglilinis. Papalitan ko na lang ng mga magpo-post na lang ako ng aking mga picture. Di ba, Sis Bittersweet? Gawin natin DJ FB. Jonel sa Gyno Remix. Kapatid Panalo, salamat kapatid Panalo. Sino na ba yung may mga dyan? May mga upcoming premiere. Di ba nawala tayo sa live? Ayan, yap. Thanks. Ayan. Thank you, Sis Transgender. Sis John, thank you DJ so Jonel much. sa Gyno Remix. Napatamsakan ko na si Mama Juliet, yung upcoming premiere niya. This is Daisy Ang. Walang upcoming premiere. Sino pa ba yung may mga upcoming premiere dyan? Ngayon, alam na natin ang mga bawal at hindi bawal. Play ko kay Manoy Eric, 20 hours. Wow! Sana all Manoy Eric. 20 hours, isang gabi at isang araw. Play lahat na live ni Manoy. Ayan. Manoy Eric, oh. Sige lang, mamaya pag 100 short upload mo, stop ko muna. Play ko maya, ha. Salamat po, Ate Inday G. Thank you so much. Sis Chan Emily, thank you. Sis IP. Yung gagawin natin, Sis IP, kung sino yung magla-live sa atin, yun, pwede natin i-share sa community. Pero yung mga na-play na, tapos may mga time watch na nakalagay, huwag na natin i-post. Patamsak. Ayan. Parang natamsakan ko na yan kanina ng NC. Ay, hindi ko pa pala natamsakan. Okay. Sige. Tamsakan ko. Parang natamsakan to ni Tres second ko. Ayan, tamsak na ako. Nam NC. Upcoming live pala yan. Iba yung kanina, na kinuha ko kanina. Kasi natabunan yung binaba mo kanina, natabunan, kinuha ko, premiere. Ayan, patamsak po kay, NC Nam, sa kanyang upcoming live. Danpin, ayan. Salamat, Nam NC. Midroll, sabi ni Sis Bittersweet. Arceli Vlog, dikit wet, bakas sa premiere mo, Day. Ayan, sabi ni Ate Inday G. Channel. Thank you, mo, Ate Inday. Press. Sabi ni Manoy RDN TV. Hello, Manoy. Salamat sa pagbisita, Manoy RDN. Sir David, thank you so much.
Ayan, pa-view po, 2 minutes lang kay Sis Ina, yung video niya. Mga loves, pa-view po. Yung hindi pa po nakadikit kay Sis Ina Vlog, pwede nyo naman pong dikitan para magkaroon tayo ng bagong kaibigan. Ayan. Anong sabi mo? Anong sabi mo, Manay RDN? Na-miss kasi kita, kaya andito na ako. Hihihi. Lubat na si Bitter. Ayan, ang bilis malubat ni Bitter. Kahit wala pa akong kain ng lunch, inuna pa rin kitang puntahan, Tres. Sana all, Manay Eric. Manay Eric. Manay RDN. Pag sure ba? Thank you so much po, Sir David. Thank you so much. Ano lang yan, sis? Hindi naman siya short video. Yung doon sa upload niya lang. Bawal ba? Upload video niya lang. Hindi siya short. Ayan, Dandy Kids na nakapin. Sabi ni Sis Inday. Sabi ni Ate Inday. Sis Jan, bawal pa rin ba yan? Hindi naman ako kumuha sa short video niya. Okay. Okay. Sige. Hindi ako si Eric. Akala mo lang yarn. Sis Inday. Thank you, Sis Inday. Ganun pala yun, Sis Dan. Okay. Noted. Tamsakan mo muna, Manoy RDN, yung nakapin bago kita dyan isabit. Oo, Sisi. Wow, sana all. Nag-harvest sila kagabi. May nagpaulan. Ayan, thank you po. Salamat sa lahat ng naandyan. Thank you so much. Sis Rosdar Mix TV, Mega Love shout out. Mega Love shout out host. Sabi ni Sis Rosdar Mix TV. Delete mo yung link niya, ha? Okay. Wala, paano ba yung pag-delete niya? Wait lang, sis. Ayan. Okay na, na-remove na, sis. Ayan, Sis Rostar Mix TV. Big love shout out, Sisi. Salamat sa pagbisita sa live ni Tres M. Ayan, lahat na po ba nakatamsak sa upcoming premiere ni Nam NC, ni NC Vlog? Palitan na natin, mga loves. Ayan. Sabit natin si Manoy RDN. Ayan, natamsakan na kita tamsakan ulit kita dito sa sa signal. Ayan, tusok na. Pang-onsing tusok, Nam NC. Ayan, nakatusok na rin si Manoy RDN. Palitan na natin. Ayan, patusok po kay Manoy RDN.
Ayan, sabi ni Sis Chan, hindi papasok yung saging. Ako nga may premiere, hindi ako link. Nagbababa ng link. Ayun. Kanina pa ako sa naka-Pinterest. Ayan. Salamat, Manay RDN. Ayan, may binaba rin si Ate Inday G. Patusok lang sa my time sa aking new upload short video. Salamat. Harang, sabi ni Sis Inday Mierna, dan sa nakapin. Oo, salamat Tres. Musta ka na pala? Okay lang po ako, Manay RDN. Sabi ni Sis Inday Mierna, Lodi Nam. Kapatid Panalo, salamat. Hello, Day, Rosdar, XTV, good morning, Inday. Ayan. Kapatid Panalo, sabi ni Sis Inday Mierna, sa gilid nyo lang po tusukin, wag sa gitna. Salamat, sabi ni Manay RDN. Dan watching ulit kay Ate Ina, dating tusok na ako doon. Ayan. Dairos Darmix TV, na-play ko kagabi ang Kaiser RP na tinulugan nyo, Dai. More blessings to you and to your family. Ayan, sabi ni Ate Inday G. Ayan, tamsak lang dikit ko doon. Tamsak lang dikit ko doon. Inday G, love you, Dai. Ayan. Sabi ni Sis Rose Darmix TV. Ayan, tamsak naman, oy. Koreatown in Manila. Manoy RTN, Dan Paul Dikit. Sabi ni Sis Inday Mierna. Thank you. Please support my channel. Thank you, mga sisikoy. Ayan, sabi ni Sis Rosdar Mix Vlog. Baba kasi sinang link mo. Meron ka dyan upcoming premiere, Sis Rosdar. Inday, OTW po, sabi ni Manay RDN. Rosdar, mega love shout out, sabi ni Sis Inday Mierna. Ayan, si Sweet Candy. Si Better Sweet, nagpalit na, lubat na naman ata. Hindi ako makapag-iwan ng bakas, Manay RDN. Naghahang ang CP ko. Ayaw umandar, oh. Ang tagal. Dalawang tamsak ako dito sa iyo, Manay RDN. The 3 second ayaw magbakas. Manay RDN TV, Dan Tusok with Bakas sa update Tuesday. Sabi ni Ate Inday, G. Ayan, tika lang ha. Asa na yung binabang bahay ni Ate Inday? Manay RDN, palitan na kita. Sabi ko na si Ate Inday. Lahat na po ba nakatusok kay Manay RDN, mga loves? Uy, nanganganay a catch. Ipalit ko na po si Ate Inday G. Ayan, dalawang tusok ako dyan, Manay RDN.
Ayan, wala daw si C. Short lang ako muna. Sabi ni Sis Rosdar. Mga labs, i-go to channel nyo na lang si Sis Rosdar Mix TV. Yung gusto pong dumikit, go to channel nyo na lang po si Sis Rosdar Mix TV, mga labs. Manay Eric, dikitan mo si Sis Rosdar. Ano yon? Ano yung bucket dress? Ano yun, Manay RDN? Dan full dikit daw, Rosdar. Sabi ni Inday Mirna. Okay, Inday G. OTW. Manoy Dan, dikit bill all. Sabi ni Sis Rosdar. Sis Daisy Ang, thank you. Sis Sweet. Sis Inday Mirna. Sabi ni Sis Inday Mirna. Sis Daisy, shouty. Rosdar, OTW, sa mga comments niyo po. Salamat. Sabi ni Manoy RDN. Dan Tusok with Bakas. Manoy RDN TV sa Korean. Sakay NC kanina, dikit na rin ako doon. Hindi ako makabakas. Bakit hindi ako makapagbakas, Sisi? Ako rin, ganyan din yung CP ko. Kailangan i-refresh, Sisi, yung CP. Kaya lang minsan, hindi talaga. Sa ibang sis, kung hindi ka makapagbakas, try mo sa ibang upload na video or sa shorts. Ayan, NC, kung naandyan ka. Hindi daw makapagbaka sa iyo si Sis Rosdar Mix TV. Inday G, OTW, sabi ni Manoy RDN, sige Tres, accept ko na talaga, papalitan mo ko. Ano nangyayari dyan sa iyo, Manoy RDN? Malinis na ang community ko. Thanks, Ma'am Ina Vlog. Ayan, malinis na daw yung community niya, Sis Transgender. Sabi ni Sis Sweet. Tusok Dan, Inday G. Wow, dami niyo huling isda sa sapa. Nakakatuwa maghuli dyan. Ayan. Salamat Ate Inday G. Harang. Salamat po sa paharang. Ligo muna ako sis. Sabi ni Sis Inday Mirna. Sige lang sisi. Ligo lang dyan. Salamat. Madam Cascade, salamat po sa pagtambay, Madam. Okay. Okay po. Ayan. Okay, lubat na ako. Salamat po, Madam. Sige po, Madam. Magpahinga ka na po dyan kasi gabi na dyan sa iyo, sa iyong lungga. Salamat, Day Rosdar. Puntahan ko na bahay mo, Day. Ayan. OTW, Inday Mirna dikit. Sabi ni Sis Rosdar. Bye sa inyo dyan. Salamat po, Madam Cascade. Ingat po, Madam. Manoy RDN. Patawa-tawa ka dyan. Mega love shout out, mahal, Madam Cascade. Sabi ni Sis Inday Mirna, kain muna. Ayan. Anong oras na ba, Sis? Agoy, ano na? Alas 12 na pala. Ang bilis. Ayan. Mga 30 minutes na lang tayo. Kain muna. Ayan, Sisi. Ikain mo na lang ako. Transgender, mega love shout out. Sabi ni Sis Inday Mirna. Ma'am Arceli, salamat po. Salamat. Hello, mahal. Sabi ni Madam Cascade. Thank you po. Thank you. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Dairos Dar Mix TV. Tusok with the baka sa buhay probinsya. Ayan. Sa buhay probinsya. Ate Inday, idikit ko na to sa iyo si si Tris M. the second ko.
Ayan, tamsak na po dito sa short video ni Ate Inday G. Sabi ni Manoy RDN, Inday G, dan dating dikit very nature. Ayan. Madam Cascade, mega love shout out. Musta na po? It aton kahusay yana. Ano daw 'yon? Manoy RDN. Salamat Manoy RDN TV. Sabi ni Ate Inday G. Salamat sa support nyo, guys. Baka may time kayo, pa-watch nyo naman. RP Max Vlogs, Daga Negros, mga sisikoy. Salamat. Sige, Sisi. DJ Boyet. Lista ko yung pangalan nito. Ayan, thank you. Salamat po sa lahat na naandyan pa rin. Na hindi nang iiwan. Hindi nang iiwan sa live ni Tres. Ayan, dalawang tusok po ako sa iyo, Ate Inday G. Dikit na rin sa si Tres M. the second ko. Tres, balikan ko muna mga nag-respect sa akin at kakain din ako ng lunchtime na. Opo, Manoy RDN, salamat po sa pagbisita sa akin live. Kapatid Panalo, salamat kapatid. Kahapon premiere ko, may kambing. Gusto sumama sa pamangkin ko, baka mapalo ako ni Lolo. Ayan, yan lang, Sis Rostar. Ano kaya? Baka hindi naman. Ano to si Rostar? Lalaki ba to? Lalaki ba to? Babae? Babae ata. Babae nga, maganda. Sir David, thank you so much. Girl, ako sisi. Nakita ko kasi sa video, parang lalaki. Yun o. Inano ko yung profile. Napakaganda palang babae. Dami mong harang, sisi. Ayan, salamat sa mga paharang niyo dyan, mga loves. Babae yan, host. Oo nga, sis. Inano ko siya. Inano ko yung profile. Sana nga, sisi, maingay ang kambing. Sumusunod. Ayan. Dan Tusok with Bakas sa Good Morning Monday. No skip ads. Manoy RDN TV. Sabi ni Ate Inday G. Girl, ako sisi. Ayan. Babae yan, host, malambing Ilongga. Oo nga no, ang mga Ilongga, ang lambing. Parang si si Stacy ang ganyan, ang lambing magsalita. Talagang babalik-balikan mo yung live. Kapag nagsasalita sila. Kahit parang galit na no, parang galit na siya, pero ang lambing pa rin ang boses.
Wow, ang ganda. Saan banda? Saan banda, Sisi? Sis Jan, thank you, Sis Jan. Malinis na dress. Ayan, sana all. Malinis na ang community. Mamaya, after ng live ko, maglilinis din ako. Ayan. Ayan, nagbaba si Manoy Eric. Tres, tusok lang sapat na. Salamat. Sabi ni Manoy Eric Dakoya, ayan. Lahat na po ba, Manoy Eric? Tumusok ka na po kay, kay Ate Inday G. Yung nandyan sa taas, nakasabit. Tusukin mo, Manoy Eric. Bago kita isabit. Ayan, dikit na to sa iyo si Rosdar Mix TV, si Tres Desikon ko. Ayan. Alin ba dito yung hinahabol kayo? Yung buhay probinsya, tobacco plants? Okay, sige nga. Ito. Panoorin ko dito sa aking sikon. Hindi naman siguro mapapalo. Oo nga, no, ang ingay ng ng kambing. Yung busis ng kambing, parang umiiyak talaga. Ayan. Isabit na natin si Manoy Eric. Ayan, malapit na po tayo mag-end live. Mga na lang, 25 minutes. Ayan, di na ako nakakanta. Ayan na, sa susunod na lang na live. Sa Sabado na lang, mag-stream yard ako. Yung gusto mag-akyat, pwede naman. Naka-silent live ka lang lagi, si Zero Star. Silent lang ako parati, Sisi, sa live ko. Pag-uwi na ako, mag-live na rin. Ayan. Sige, Sisi, bisitiyahin na lang kita pag nag-live ka. Tapos si Ate Inday, Ate Inday G. Ano to, Manoy? Upcoming live? Patusok po sa upcoming live ni Manoy Eric Dakoya, mga love. Idol. Uy, lumipat na sa iba. Tumalon sa iba yung BGM ko. Hope you see my words. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Ang ingay nga ng kambing. Sumusunod talaga yung kambing. Ma'am G, Dan connect to you. Sabi ni Manoy Eric. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my love until the very end? Ayan, tusok na Manoy. Tusok na po dito sa iyong upcoming live. Amayang gabi to. 11:35. Ayan, Manoy, tumusok na rin sa iyo si Sis Rostar. Balikan mo na lang, Manoy. Kapatid Panalo, salamat po kapatid. Salamat po sa lahat po na naandyan pa rin, na naka-stay sa live ni Tris M. Thank you so much. Ako din, hindi ako makapag-iwan ng bakas. The short video. Ano ba yan? Oo, pagtutulog na. Sabi ni Manoy Eric. Oo, no? Gabing-gabi na, Manoy Eric. Hindi na kami makapagtambay niyan kasi tulog na kami.
Lola Sweet, salamat. Thank you so much, Lola Sweet. Nandito pa rin ako sa bahay mo, Sis Rosdar. Ayan, no. Hanggang tusok lang ako dito sa dalandan mo, sis. Yung main ko, hindi makapag-iwan ng bakas. Kaya tinusok ko lang yung ano mo, yung short video mo. Tapos doon sa isa, kay Tres MD Second, yun. Kasalang yung buhay probinsya, tobacco plants. Hashtag go. Sige lang, Sisi. Thank you. Sisi Daisy Ang. Ito Sisi, oh. Si Sisi Daisy Ang. Ilongga din to. Ang ano ng busis, ang lambing. Napakalambing. First time nakatagal sa live mo. Host, sabi ni Ate Inday G. Salamat, Ate Inday G. Oo nga, matatapos na ako. Ate Inday G. Mag-ano na rin ako, oh. Nakaano na ako. Kunti na lang. 3 hours yung ano ko. Ang tagal, no? 3 hours yung aking live. Magandang dilag, puso ko yung labi. Yung live ko every, Ate Inday, 3 times a week. Tuesday, Thursday, and Saturday. 10 a.m. to 1 p.m. Rostar, Dan Sukli po, sabi ni Manoy Eric. Salamat, Manoy Eric. Sis Daisy, Dan Dikit Del All. Ayan. Ayan, ilongga din yan, Sis Rostar. Sis Daisy ang. Nagla-live yan, mga alas 10 or alas 9 ata ng gabi. Ang sipag mo, dito sa short video mo. Ayun. Ang sipag mo, dito sa short video mo, nagputol ka ng kahoy, panggatong yata ito. Oo. Pinutol ko yung yung puno yung sanga ng langka kasi nga masyadong madumi sa likod bahay. Masyadong maraming laglag ng mga dahon. Kaya tinanggalan ko ng mga sanga. Ayan, malapit na ako matapos dito sa video mo, Sis Rosdar. Ayun, no? Hindi makita. Ayan. Sino yung nagbi-video nito, sis? Kapag naglalakad talaga, no, magulo yung, magalaw yung camera. Ako nga din. Kapag naglalakad ako tapos nagbi-video, ang likot. Ayan. Mag-pop up naman sa akin, sisi. Ayan. Sabi ni Sis Rosdar. Salamat po, Ate Inday G, sa pag-stay po sa aking live. Thank you so much sa inyo dyan, Sis Rosdar. Salamat. Saan kita, sis, nakadikitan, Sis Rosdar? Doon ba sa mga live nila, Sis Edna Buesa? Sis Sweet, thank you, Sis Sweet. Sis Manoy Eric, salamat. Sis Inday, Sis John Emily, sa lahat po na naandyan. Sir David, thank you so much. Salamat po sa Tin Eyes na naandyan. Ayaw ko na tuloy magbaba ng kasi kung hindi pwede, magbaba ng mga link ng aking channel member. Ibaba ko nga yung kay Mami para mapuntahan din nyo. Mabait yun si Mami, guys. Tumutulong sa WH. Ibaba ko yung maiksik na upload video niya. Sisi, kay sis, oo, Sisi, kay sis Edna, ayan, oo, ano pa din, oh.
Alala ko din. B-Ball. Hello po. Sino to? 759 subscribers. Ayan, may jacket ka na po, Sir B-Ball. Sa akin, CC, dito sa akin, 12 na ba? Dito sa akin, nag-14, nag-14 siya. Need ko WH, CC, ayan, ito CC. Once na lagi mo itong nakikita, puntahan mo lagi sa mga, kahit sa short video niya, tapos pag nag-live siya, puntahan mo siya lagi. J. Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba Kaya lang, pahinga siya ngayon sa pagla-live, pero kapag lagi ka nakikitang nagko-comment sa kanyang kahit sa work, mga video, TikTok, babalikan ka nito. sabayan mo na. Pagkatapos ng live ko, isasalang na naman ako nito ni Mami Groovy Ang from London. viral ngayon sa Ang bait nito, Sisi. Let's party! Sabihin nyo lang from Tres Marias. Lagi rin to nagpapalaro once na magano siya, mag-live. Ang ano nito, ang bait. Tumutulong to si sa WH. Sir Bibon, hello everyone! Pa-moderator naman dyan. Oo, meron ka na po, moderator, sir. Thanks mga mare. Ayan. Si J. Jonel sa Gyno. Suportahan niyo po channel ko. Hihi. Makipagdikitan ka dyan, Sir Bibol. Tapos, iwan ka ng bakas. Sure, sigurado na babalikan ka nila. Padikit na rin po sa akin. At dikitan din kita ng dalawa. Ayan, dan sa nakapin, sabi ni Ma'am Araceli. Ayan, salamat po, Ma'am Araceli. Sige, saan bahay niya? Ito, Sisi. Wait lang, ha. Channel member ko to, Sisi. Ang bait nito sobra. Sobrang bait. J. Jonel. Ayan, salamat, Sir B-Ball, sa pagano dyan, pagdikit sa akin. Balikan kita. Mag-iwan ka na baka, Sir B-Ball, kasi after ng live ko, balikan kita nitong main ko. Di pa kasi pwede gumala to habang naka-live. Sa Gyno. Ayan. Mag-iwan ka pong bakas sa kahit saang ano ko, Leo. Tapos i-go to channel kita dito sa aking second account. Idikit ko to sa yung isa. Ayan. Sige po, thanks po. Ayan. You're welcome. Sipagan mo, Sir B-Ball, sipagan mo mandikit. J. Jonel sa Ikaw na yung gagawa ng paraan, mandikit sa lahat ng pinupuntahan mong mga live. Mag-iwan ka ng bakas para mabalikan ka nila. Kasi baby pa yung bahay mo. J. Jonel sa Gyno Remix. Baby pa yung bahay mo, sir. 759 pa lang. Sipagan mo po. Pwede ka na mag-live, sir. Pwede ka na mag-live. Mag-live ka po ng mga 8 hours, ganun. Live lang po ng live. Sipagan lang. Para mabilis mamuni. Para mabilis makakuha ng WH. Ayan po, ito po yung kay Mami Groovy, mga loves. Sabihin nyo lang po from Tres Marias. Sana yun, nawala ako. Remix. Ayan, dandikit kay Mami. Mag-iwan po kayong bakas. Pa-view po, pa-view. Para dumikit talaga yung nyo dyan. Wala naman pong nanonood sa live ko, haha.
Okay lang yan, Sir Bibol. Pag ano, kahit walang nanonood, ang importante dyan yung WH mo. Kahit ano dyan, may sisilip at may sisilip din dyan kahit papano. Live lang, ng live. Alay mo, merong mag-ano din sa'yo, tumulong mag-replay ng yung live para makatulong sa WH mo din. Kahit hindi ka pa nag 1K, pwede ka na mag-live, Sir Bibol. Kahit walang sumisilip, kahit ano, meron din naman yan. Meron din naman yan. Ang kailangan mo lang dyan yung ano, WH, hindi yung views. Ayan, tikit ko na to sa'yo, si Tres Desikan ko. Ayan o, tapos ipagan mo din sa ano sa short video. Katulad ditong ginagawa mo oh. Ang tataas ng views ng short video mo, sir ano. Wow, sana all. Kailan pa? Cover by John and Arnel. Sige nga, ito panoorin ko. Ikaw to? Hi po, Dylan. Dayna. Ayan, may moderator ka na po. Parang nakalikitan ko to kay Mama La. Si Dynat 82 Vlog. Ayan, nandito ako sa Kailan pa cover song by John and Arnel. Hi, good morning po, Sis Dyna. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tres M. Hello po. Salamat sa damit post. You're welcome, Sisi. Thank you, Sir David. Thank you so much, Sir David. Thank you, guys. Thank you sa lahat ng nag-stay. Good morning din po, Sir Sis Dyna. Ayan, dikitan mo yan, Sir Vibol. Sila itong mga bagong pumasok dito, pwede mo silang dikitan, mga mga legit. Mga main channel yan. Yan si Sir David. Magbakas ka. Si Emmanuel Eric Dacoya. Yan sila. Si Ma'am Arceli. Parang hindi ito yung main. Yan si Sis Rosdar. Si Ate Edna. Si Ate Inday G. Yan. Yung mga nandyan na i-go to channel mo na lang para makita mo kung malaki na yung bahay. Yun. Legit yan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Back to work na ko, Tres Maria. Sabi ni Manoy Eric Dacoya. Ingat, Manoy Eric. Salamat po, Manoy Eric, sa pagtambay sa aking live. Ingat po sa pagdadrive mo dyan. Salamat na marami. Ayan. Dana ako dito sa iyong Sir Vibol. Dana po ako dito sa iyong Kailan pa. Kaya lang nagluluko ang keypad ko, hindi makapag-iwan ng bakas. Ano ba yan? Ito lang, i-heart ko lang. Sa emojis, umaandar siya. Pero pag sa letters, ayaw gumana. Ayan. Salamat, Sisi. Rostar Mix TV. Doon ako galing kay Mami Sisi. Ayan. Thank you so much. Unahin mo yung gwapo, dikitan. Sir, Vibol. Unahin mo daw dikitan yung gwapo, si Manoy Eric. Unahin mo daw. Sana all Manoy Eric, no? Gwapo. Ayan, thank you po. Salamat sa lahat ng naandyan. Sis Inday Marie. Good morning, Sisi. Mig love, shout out. Nag-ano ka ba? Nag-live ka rin ba? Naka-ano na po ako sa inyong lahat. Ayan, nakasob. Ayan, tawang-tawa si Manoy Eric. Nakadikit na po ako doon kay Eric. Ayan. Manoy Eric, ikaw na yung bahalang magdikit dyan. Kung meron ka pang sobra dyan, idikit mo ulit. Kasi baby pa yung bahay niya. Hi, Mars. Sabi ni Sis Inday Marie.
Wala ako sinabi na ako ha. Di ba sabi mo, unahin yung gwapo? Wala namang iba dyan na naandyan na lalaki. Ikaw lang naman. So, ibig sabihin, ikaw yon. Alangan naman ako. Araw mo naman sanang magayon ako, di ba? Wag na baka magka-crush pa ako kay Eric. Hahaha, joke ka yun. So, di ba, Manay Eric, oh. Kala mo lang ha, ikaw lang yung marunong. Nirespakan ka din ni Sir Bibol. Guys, salamat sa inyo. Bakas lang kayo. Babalikan ko kayo. Mag-ready lang ako. Papasok kasi ako sa work. Ayan. Salamat ang marami, sis Dinah. Thank you so much po sa pagbisita sa aking live. Thank you so much. Dito lang host. Mag-shower lang kasi maaga ngayon ang pasok. Ayan. Salamat ang marami. Ate Inday G, thank you so much. Sir Eric Dakoya, dan tusok na with bakas sa upcoming live. Upcoming live mo, Manay Eric, ikaw na bahala magsupli dyan ha. Ayan, Sir Bibol, dikitan mo si si Manay, si Ate Inday G at saka si Dinah. 82 vlog. Wait lang, didikit pa ako kay Ate Inday. Ayan, very good. Ayan, salamat. Salamat po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa mga dumidikit at sa mga nanunukli. Ayan, full watch na ako dito sa iyong kailan pa. Hinart ko lang kasi hindi ako makapag-iwan ng bakas. Heart lang. Payball, Dan, Sukli. Sabi ni si Manoy Eric. Nadikitan ko na po lahat. Ayan, salamat. Dinah 82, Dan, dikit na. Dikit, may bakas. Sabi ni Cici Rosdor Mix TV. Thank you, Cici. Salamat sa inyo dyan. Dikit na ako kay Ma'am G. Ayan. Thank you, Manoy Eric. O diba, nadaan sa mga pagbasa-basa lang ni Tres dyan sa mga nagyayaw dyan sa baba. Ayan, yung oras natin ay nakatatlong oras na tayo. Ganun lang yon. Magbasa-basa lang ng comments dyan sa baba. Tapos hindi natin namamalayan, tapos na pala tayo sa ating live. Patapos na pala tayo. Linake ko na po mga playlist nyo for po CP ko eh. Wow, sana all. Sir Bibol, ako i-play mo lang, mga 4 lang na video. Huwag marami. Bawal. Pag monetize na, bawal daw mag-play ng ng maraming video. Minimum of 4 lang or 3. 3 videos. Si Sweet Candy, hello Sisi, salamat sa pagsama kay Tres. As always naman, lagi kang naandyan. Thank you Lula, sa Lula namin, thank you so much. Kapatid Panalo, salamat po ng marami sa suporta, sa pag-video po kahit busy ka mag-drive. Salamat po ng marami sa support kay Tres M. Salamat Sir Eric, dikit na rin ako sa iyo. Sabi ni Ate Inday G. Ayan, thank you so much po. Salamat ng marami. Thanks po. Ayan, sabi ni Sir Bibol. Bibol Dan, dikit bakas na sa heart. Ayan. Dan tusok with bakas kay Mami Groovy. Dating dikit. Dating dikit mo na siya. Anday. Nasa London siya, Ate Inday. Ang bait niyan. Kaya lang, hindi siya ngayon active muna mag-live kasi may hindi pa siya sinisipag mag-live. Bye po, lipat na po ako sa ibang live. Kiki, ayan. Sige lang, Sir Bibol. Tipagan mo lang mandikit. Sir Mr. Sian ba? The mechanic. Hello po, Sir Mr. Sian ba? Good morning po. Salamat po sa pagbisita po sa live ni Tris M.
Ayan, thank you po. Salamat. Matagal na rin ako dyan nakatambay kay Mami Groovy. Diyan ka rin pala sa kanya. Oo, Ate Inday, G. Ngayon lang. Mga ilang buwan pa lang ako kay Mami. Pero bawat live ko, piniplay niya ako lagi. Ang dami kasi Ate Inday G, ang dami kasing nakukuhang harang sa live. Kaya minsan mas maganda pa talaga magsalang sa live. Ano 'yon? Sabi ni monetize na po kayo. Ako, Sir Bivol, oo, monetize na. 2 years ago pa. Pero pa lang, 2 beses pa lang nakasahod. 2 years na ako sa YT, pero 2 beses pa lang nakasahod. Ngayon pa lang kasi ako active. Ngayon lang. Bivol, sana naman. Balikan mo si Sis Rosdar. Ate Ros, nakadikit na po ako sa iyo. Ayun, salamat. Mabait siya, si Mami. Oo, napakabait niya, sis. Ate Inday. Ayan, nabubulo na naman sa stress. Napakabait niya po talaga. Tapos hindi siya nung isang araw ba yun, nag-live siya kasi sumahod siya sa YT. Tapos nagpalaro siya. Nung isahod niya, niya lang din. I-share niya sa mga nag-attend sa kanyang live. Salamat, Lula, sweet. Mama La, salamat po, Mama La. Ala, sino pa ba yung mga pumasok? Parang hindi ko nailista. Aragoy. Sir Sian, Mr. Sian, wala ka po bang dyan? Upcoming premiere, sir? Wow, congrats host. May sahod ka na pala. Haha, kami hindi pa. Haha, pero okay lang yan. Enjoy lang sa YT. Hindi ka pa po, Ate Inday G? Hindi ka pa nakatikim ng sahod ni Lolo? Ako, nakatikim lang ako dahil nga po sa may nagpalipad. Pero kung aasahan talaga natin yung views, yung harang, wala din. Wala din talaga. Kaya doon lang talaga sa minsan talaga po, sa mga nagpapalipad talaga. Ayan, ang taas ng bahay mo, Ate Inday? 6.2? Di ka pa po nagsahod? Sumahod talaga ako, Ate Inday. Sumahod lang talaga ako dahil sa palipad. Dahil sa palipad talaga. Kasi kung sa talaga, sa views natin aasahan, wala rin. Wala talaga. Kaya laking tulong din talaga yung nagpapalipad sa atin, yung nagpapamember. Ganon. Haha, di pa host. Pero malapit na rin. Haha, ayan. Malapit na rin. Ako nga po, malapit na yung pangatlo. Hinihintay ko lang na mapunuan. Ayan, sabi ni Mama La, kagigising lang pero nakatambay. Yan sa iyo, host. Ayan, salamat po Mama La sa support. Thank you so much po. Mahilig lang ako mag-support kasi, ayan, sabi ni Ate Inday G. Hayaan mo, Ate Inday G, darating din makakatikim ka rin ng sahod ni YT. Ang saya kapag pag sumahod na ng first sahod, ang saya. Kahit kunti lang. Pero maano mo talagang sumahod ka na sa pinaghirapan mo, pinagbuyatan mo si YT. Pero now, focus na rin pag may time. Haha, ayan. Oo, mag-ano ka lang po lagi, mag-live. Tapos, support lang, lalo na yung mga nasa ibang bansa din. Salamat po, Mama La. Mama yan. Paradero Lord Yani. Sisi, sweet, thank you so much. Sir Bivol, thank you. Sis Jan, mag-sit up ka na, Sis Jan. Mag-i-in live na ako.
Ayan, yung susunod guys na magla-live, iyan si Sis Jan Emily's channel. Ka-team ko po sila. Siya yung susunod sa akin. Tapos mamayang hapon, mga alas 4:30 ata iyon, mga 4:30. Si Sis Ina Ina Vlog. Tapos bukas, si kapatid Panalo din. Ayan, si Panalo. Si Pet Malo Panalo Mix TV. Siya naman yung magla-live bukas ng hapon. Tapos iyan si Mama La. Everyday yan si Mama La. Mga anong oras ka Mama La nagla-live? Alas 4 o alas 3 ng madaling araw. Nasa ano din yan si Mama La, Abu Dhabi. Parang parehas kayo, Ate Inday G. Parang parehas kayo ni Mama La. Ayan, magpa-thank you na po ako. Magpapaalam na po tayo. Ayan. Kasi, yan na susunod si Sis Jan Emily. Sis Jan Emily's channel. Ayan. Sana all. Madami palipad. Haha. Oh, Sisi. Minsan lang naman, di ba? Nakakachamba tayo. Yung isang araw, kumanta-kanta ako may nagpalipad. Kahit hindi maganda yung boses ni Tres. May naniniwala na maganda, kahit hindi. Ayan, sana ba yun? Ayan, nais ko po muna magpasalamat sa aking mga channel member na nagtiwala po kay Tres. Kahit si Tres ay purdoy, hindi makapagbalik support sa pamember. Ayan, thank you so much po, Sis Daisy Ang, kay Mami Groovy, kay Mama Juliet, kay Sir Vianney, kay Sis Ina Ina Vlog, kay Madam Cascade, kay Sis Ilocanang Pobre, kay Sir Anthony Abby. Ayan. Salamat po sa inyo sa pagtitiwala po kay Tres. Sa pagpamember po kay Tres. Ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May 8 din naman akong member. Ayan. Magpasalamat na tayo. Salamat po sa pagsama sa aking live ngayong Thursday. Pumapangit yung boses ko hindi pa nga ako kumakanta nito. Ako hindi pa ako muni, kaya magmuni-muni sa gilid. Hindi ka pa muni, Sis Rostar? Tingnan ko nga yung bahay mo. Nasa ka na rin 2.7K. Sipagan mo Sisi, mag-live. Hayaan mo, minsan magsalang din ako sa sa live. Ayan, hindi ka lang ha. Inunod ko din. Asa na yun? Nalista ba kita? Parang hindi kita nailista. Ano ba yan? Oo nga, parang hindi kita nalista sis. Teka lang. Ayan. Magpapasalamat na po ako kasi naka 3 hours na tayo. Ayan, maraming salamat po sa sumama sa aking live ngayong Thursday. Kay Manoy Eric, kay Love Shamix Vlog, sa mga nagtamsa kanina, kay Sir Wilms, kay Sweet, kay Bittersweet, kay Sis IP Ilocanang Pobre, kay Sis Jed, kay Loving Sky Mix Vlog, kay Bittersweet, Madam Cascade, kay Sir Brad, kay Sis Daisy Ang, kay Mama Juliet, kay Sisi Transgender, kay Sisi Maxine Vlog, kay Sir JFC TV, kay Nam NC, kay Manoy RDN, kay Manay Sisi SMB, Caitlin World, kay Sis Inday G, kay Ate Inday G Channel, kay Kapatid Panalo, kay Sis Jan Emily, kay Maisi Oragon Shing, sa aking kados hermanas, kay Sis Inday Mirna, kay Sis Merlinda Choi, kay Lai Our Best Vlog, kay Ma'am Araceli, kay Vivol, kay Mama La, kay Mr. Siamba, kay Sis Rosdar Mix Vlog. Ayan. Sisi, Rosdar, minsan din kita sa live mo. Sala. Ayan, wala na po ba ako nakalimutan? Kay Sweet Candies, kay Sir Sheffy. Thank you so much sa support sa mga team Purorot. Thank you so much. Thank you.
Salamat po sa lahat. Salamat po ng marami. Mama La, thank you so much po. Ate Inday G, thank you po sa pag-stay. Sinamahan mo po talaga ako sa aking live ngayon. Thank you so much po ng marami. Sa lahat po, wala na po ba ako naiwan, nakalimutan na hindi nabanggit? Baka mamaya, paluin ako. Ayan. Sis Rostar TV, tusok sa short. Ayan. Mabilis ka magkasahod pag may palipad. Oo, Sisi, mabilis talaga. Mabilis talaga. Ayan, thank you po. Salamat ng mami. Bye-bye. God bless everyone. Ito po ang iyong Katres Marias, Michay Michi. See you around. Salamat po, Mama La. Thank you so much. Bye-bye po. See you on our next live. Sir David! Sir David! Sorry. Ayun, muna lang naalala ko Sir David. Hindi ko na-ilista si Sir David. Sir David, thank you so much po to your support always. Kay Tres Marias. Ayan, may pamidrol pa si Sisi, Sweet Candy. Sir David, thank you so much, Sir David. Bye-bye. Bye. Thank you so much po. God bless everyone. Bye-bye, guys. Bye-bye. Asa na yun? Ko na mapindot. Bye-bye, guys.